Magandang gabi po sa inyong lahat sa mga nanonood dyan kay Apo Andy. Tara, kwentuhan po tayo. Kahit mga isang oras lang. God bless all po sa mga nanonood dyan kay Apo Andy. Mega mega shoutout po. Ah, nagpapasalamat po ako sa lahat ng nanonood dyan sa Alaska. Kay Christian, mega mega shoutout sa inyo dyan. Sa mga lahat ng nanonood dyan sa Alaska, mega mega shoutout din. Tsaka sa Toronto, Canada, mega mega shoutout din po pala sa marami rin nanonood dyan. At tsaka po sa Amerika, New York po, mega mega shoutout din po kay Sir Katikbak, pati kay Jason Africano. Mega mega shoutout din po pala. Maraming salamat po sa mga nanonood. Kahit maraming salamat din po sa mega mega shoutout din po pala sa Japan. Nueva Ecija, magandang gabi po kay Andel at sa inyong pamilya. Magandang gabi din. Lee. Kung tinatanong mo ako kung anong laman pala Lee ng kahoy lang. May pasyente akong dumating kanina galing Nueva Ecija. Sabi niya meron daw siyang ganon. Hindi naman daw sinasadyang nabagsak ng kanyang anak. Ang laman daw yun ni parang kahoy lang daw na nagatak-tak. O parang niliha lang, tas maliit lang daw. Alam mo na yung ibig ko sabihin yung pinakita ko sa inyo. Yung magpapagamot pala dyan, Alicia Lonte. Good evening po bro, Andel, sa lahat po ng gaya nyo nanonood. Maraming salamat din po. At yung magpapagamot pa pala sa Sabado pala, lagi pala siya nanonood. Ulitin ko sa iyo ha, kasi lagi ka naman nanonood at saka nanonood sa live na in-upload kong video. Pati din sa Facebook page. Pag kayo nagpapagamot, wala namang problemang magpagamot sa ibang manggagamot. Kahit kanino man. Dahil lahat naman yan ay pantay-pantay lang at karunungan at pinagkakalob ng Diyos. Pero kasi, 4 na naggamot sa'yo, tapos nagpapagamot ka sa online, hindi nawawala. Bibigyan kita ng magandang clue. Simple lang ito. Gaano mo kamahal ang aking ama? Liban sagot doon ay oo lang. Magandang gabi po kapwa Andy. Magandang gabi rin sa Ryan. Ito lang, simpleng tip ko lang sa ito ha. Lagi ka naman nanonood at nagpapagamot ka sa online. At gusto mo magpagamot dito sa Pampanga. Kaya Andel, taga saan po pala yung Cagayan na binayaran ng 50k at po napanood ko po. Yung taga Cagayan, yung nagbayad ng 50k, taga siya, Quezon City. Pero probinsya niya taga Cagayan. Ang subo niya daw ay 4. Kung mapapansin mo yung video, putol yun. Yung unang in-upload ko kasi confidential. Bawal sabihin. Kasi wala siyang alam doon sa yung video niya. Kasi medyo hindi talaga pwedeng ipakita ang mga mukha niya. Alam mo kung bakit hindi pwedeng ipakita. Kasi nasa government siya nagtratrabaho. At hindi pwede talaga ipakita. Basta bawal. At yun ay 50k dahil yun ay isang taong binayaran, ginagawa siyang baliw. Yung picture niya nilagay sa salamin. Tapos pag tumitingin siya sa salamin, kunyari itong video pinapanood niya, makikita mo yung mukha ko bumabanda. Yung mukha ko nagiging mukhang lolo, matanda, babae, tapos nagduguan. Kahit doon sa likuran niya, yan, katulad yan, nakikita mo yung bumabanda yung salamin yan. Nakikita ko rito, biglang may lalabas na tao naglalakad yan. Magaling yung mangkukulam dahil ninuno niya. May subo siyang 4 na bato na itim. Kaso may halong pulang kanyang pagkaitim, kaya medyo magaling siya. At nagsisinungaling. Binayaran daw siya ng 50k kasi sa opisina, medyo magandang trabaho ng babae. Hindi lang basta simpleng trabaho lang yun. Taga Cagayan. Hindi ko na natanong yung mangkukulam kung taga saan siya sa Cagayan. Pero yung taga dun siya province niya. Nakapag-asawa lang siya dyan sa Quezon City, Manila. Doon lang siya. Binayaran lang daw siya ng 50k.
At meron daw nagrekomenda sa kanya, hindi naman yun galing sa kanya rektahan at pinuntahan siya, kundi mga kakilala niya lang. Yun lang yun. Tagahangan niyo po ako, sir. Sana po magamot niyo po rin yung kapatid kong 8 years na po siyang bulag at di na po siyang ex-break dancer. Dati na po siyang ex-break dancer. Bulag. Jason, madali maggamot kung tagang hindi sinasadyang pagkabulag niya. Pero kung meron talagang sakit talaga sa physical, malalaman ko rin yan. Kasi katulad kanina, may nagpagamot. Hindi, pero tapos na yung gamutin. Kaso hindi ko lang nakuha yung pagkatapos ng paggagamot kasi pinokus ko kasi ang sarili ko at wala naman nakahawak ng camera. Pero may kuha ko sa kanya, nag-umpisa kami hanggang matapos. Kahit hindi ko na nakuha yung nahangat niya ng kamay niya. Paliwanag ko sa iyo yung sakit niya, 4 na manghihilot na at tinusok-tusok lang daw, lamig lang. Ngayon nangyayari, hindi nala rito sa akin, sabi ko 2 sakit niya, isang physical at isang spiritual. Spiritual nga to, hindi to pwedeng kausapin. Pero yung kamay niya, matanda na to, nagkaroon na siya ng phobia kasi binugbog daw sa hilot, lalong kumipit. Hindi niya yan magalaw, hanggang ganyan lang. Yung natapos kami, nagalaw na yung kamay niya, kaso pinababalik siya ng Diyos ng 1 linggo. May sakit siya sa physical, inuna mo na spiritual. Tapos saka gumalaw yung kamay niya. Pag ganyan kasi, maraming salamat sa paghanga nyo sa amin bilang alipin ng aking ama at instrumento niya na ikaw, Jason. Pero kung ganyan kasi ang gagamutin, kailangan ko siyang makita ng personal. Tinitingnan pa yung ugat sa hangin. Tinitingnan pa lahat yung sensitibo natin dito. Mabusisi kasi yan Parang katulad yan ng pasyente ko kanina. Hindi siya nagkakaroon, may process siya. Ibig sabihin, pag nagkaroon ka ng process, ibig sabihin, ito ay meron siyang physical na sakit at may konti siyang spiritual kasi galing siya sa mga manggagamot. Inuna yung physical, kaya lalong sumakit at lalong hindi gumalaw ang braso niya. Dapat inuna yung spiritual at nagkaroon na siya ng phobia. Ganon din ang paggagamot sa katulad ng kapatid mo. Dinadaan muna yan sa spiritual bago physical. Tinitingnan kung meron talaga nakagambala. Katulad yan, 8 years na po siyang bulag. Kailangan ko malaman kung bakit siya nabulag, yung mga history ng buhay niya, kailangan ko po malaman lahat yun. Ganun po yung paggagamot sa spiritual. Kasi kung sasang-ayunan ko kanina yung ginamot ng manggagamot, lahat naman kami pantay-pantay, sasabihin na naman kinulam. Katulad yung kaninang umaga, galing ng taga-Tarlac, ang stick o palito ay umiinit sa kanya. Sinasabi na naman kinukulam. Kung hindi demonyong baboy ang nasunod ng katawan niya. Kasi, sinabi ko doon sa pasyente at kung kumukuha ng video, pakiramdaman mo ang tatay mo. May umuungol ba na parang pinalo yung baboy sa ulo? O, diba? Wala. Dahil hindi ko pa naman na-upload yun. Isipin mo, bakit uuungol siya ng ganyan kung matinong tao siya? At kung talagang kinukulam siya. Hindi siya kinukulam, sabi ko. Kundi bagkus. May masamang espiritu, pakinggan mo yung boses niya, ipaparinig ng Diyos yun. Dahil nakaharap kayo sa akin, kayo kumukuha ng video ng tatay nyo. Makikita mo yung ugong ng kanyang boses, pero nakapikit. Ibig sabihin niya mga espiritu, mga masasama yan. Doon niya nakukuha sa mga kalsada, sa mga na-hit and run, o sa mga bagay sa ano ba tawag nito? Sa palayan, naman yan, MLA. Yun. Kaya marami akong ginamot na hindi namang katotohanan talaga. Katulad yung matanda, 60 plus 59 years old siya. Kulam. Pagdating naman sa akin, prosit lang pala yung sakit. Kaya dinaanan ko muna sa spiritual bago ko siya gamutin sa physical. O di gumalaw yung kamay niya. Kasi may kanya-kanya pong abilidad. Hindi naman kasi ako bumibitaw ng kulam kung hindi ko naman talaga napapatunayan. Mahirap po kasi, kaya nga sabi ko nga sa mga kakilala ko manggagamot o yung nagpapatulong magpagamot, ay Brother King, kaya nga sinasabi ko sa kanila, mas masarap minsan kuhanan nyo ng video yung pasyente nyo, wala naman mawawala. Para kung ano man mangyari, meron kayong ipapakita na ginagamot nyo yung tao na seryoso. Katulad yan, bago kita sagutin na King of the Heaven, Christian, mega shoutout sa iyo. Katulad na may nagpapagamot sa akin, gusto niya magpagamot. Tiningnan ko yung GT
GETURS. Sinagot ko sa kanya, kasi yun daw ang nagamot sa kanya sa online. Kung ginamot kanya sa Facebook page, bakit naggagamot silang nakahubad? Kasi kung ikaw ay matinong tao, common sense na lang to. Hindi ko talaga to pwede sabihin, pero dapat ko lang to sabihin. Ako yung babae. Magpapagamot ako kay Apo Andy. Ako babae. Pagamot ako kay Apo Andy. Tapos meron siyang kilalang manggagamot din sa online, magkagrupo. Tapos siya nakahubad, ako naman nakahubad din o kaya nakasando. Tapos ikaw nakapikit. Okay lang tumawa ka sa paggagamot pag pinaglalaruan mo yung pasyente mo, yung ibig ko sabihin yung nasa loob ng katawan niya, okay lang. Pero bilang ako babae, tapos magpapagamot ako kay Apo Andy, nakahubad siya sa akin, nakapikit ako, papasukan siya ng masamang espiritu. Bakit kamo? Hindi mo ginagalang ang Diyos kasi naggagamot ka na nakahubad. Okay nga lang tumawa ko. Minsan may nagtatanong sa akin, bakit tumatawa ka Apo Andy? Tinatawanan ko yung kalaban ko. Kasi matapang siya mukha niya, pero matatakutin siya. Kala niya masisindak niya ako, sanay na ako makakita ng ganyan. Pero ito na lang ang babaliktarin ko yun. Ako ay isang babae. Magpapagamot ako kay Apo Andy. Tapos nakahubad siya. Di ba parang masagwa yun? Kaya sinasabi ko sa kanila, paano kayo babasbasan ng Diyos? Paano nyo mahuli ang mga makukulang masamang espiritu? Kung katawan ng aking ama hindi nyo ginagalang at wala kayong respeto bilang instrumento niya. Kasi, sino bang papasok sa loob ng katawan at babasbasan ng inyong katawan kung kayo ay nakahubad? Isipin mo, babae ako, magpapagamot ako kay Apo Andy, magpapagamot ako sa grupo ni Apo Andy. Lahat sila nakahubad, tapos ako nakapikit. Anong tingin ko doon sa sarili ko para akong sumasayaw sa taas ng tablado at pinagtitinginan ako ng mga lalaki na kahubad. O baliktad, yung babae na kahubad, tapos kami mga lalaki ay nakadamit. Anong masamang iniisip mo dun sa pasyente? O di ba? Kaya minsan sinasabi ko sa kanya, paano ka naman mapapagaling? Paano babasbasan siya ng Diyos? Tiningnan ko yun, yung GUTURS. May nagagamot ba taga na kahubad? Respeto bilang sa mga alagad ng Diyos. Kaya nga sinasabi ko yung maigpit, yung katulad yan sili, gusto niya maggamot. Respetuhin mo katawan ng Diyos para basbasan kanya. Pag nakikita kanya, wala ka man pambilin damit, mahirap naman ang maggagamot, at nire-respeto niya ang katawan mo, pusang lalapit sa iyo ang Diyos at alam niya ang taong ito ay hindi kayang linlangin ng kalaban niya at gagabayan ko siya sa oras ng hanggang kamatayan niya. Mismo na ang Diyos lalapit sa iyo para lumakas ang spiritual mo at hindi ka mapapasukan ni Satanas. Kaya nga sinasabi ko sa kanya, hindi ka gagaling, hindi ko sila ginajudge, hindi ko sila tinatapakan ng kakayahan nila, hindi nakakahiya ang kanilang ginagawa. Kasi bakit ka mo naggagamot ang isang tao kung ito'y nakahubad? Mahigpit yun sa spiritual. Kung nag-aral ka lamang o hindi ka salinlahi o hindi ka tinuruan ng lolo mo, kahit mag-aral ka sa spiritual, wala namang problema sa Diyos. Kasi kung nakikita niya naman ang mabuti ang puso mo, hangad mo makatulong sa tao, babasbasan ka niya. At hindi mo na kailangan mag-aral kusa itong ilalabas ng Diyos sa iyong isipan. Kung nakikita niya ang kanyang anak at instrumento niya, na ginagalang niya ang sarili niya at ginagalang niya ang mga taong nakapaligid sa kanya. Walang masama mag-aral sa spiritual. Kung ito isa sa puso mo, ibibigay ito ng Diyos. Ako na nagsasabi sa inyo. Pero kung nakikita ng Diyos na tumatawag ka sa Kanya at nakahubad ka at nagagamot at nakasando, hindi paggagamot yun. Yun ay pagbabastos. Hindi ka babasbasan ng aking ama. Ako na nagsasabi sa inyo. Pag nakalaban mo si Satanas, baka magulat ka. Yung pasyente mo bigla nagsalita. Hindi nyo pa kasi nasusubukan yun eh. Huwag sana mangyari yan sa ibang manggagamot na kapwa ko na nakahubad, naggagamot at biglang tuksuin siya ni Satanas. Baka mapahiya ka sa maraming tao at hindi ka makagalaw. Dahil bakit ko sabi yun? Dahil may kilala akong ganun, manggagamot, at may kilala rin ako ang inang sulumik ko ng ganun. Tinukso siya ni Satanas. Sinabi nga sa kanya, paano ka babasbasan ng Diyos mo?
Eh kung ikaw nga'y walang respeto sa kanyang katawan, gusto mo pitikin ko tong yung ginagamot mo, kasama ka rin. Alam ko ang kahinaan mo. Paano nasasabi ng demonyo yun? Kasi wala kang selyo ng Diyos. Hindi mo nirerespeto ang aking katawan ng aking ama. Kaya nga sinabi ko sa kanya, pumunta ka rito sa Pampanga. Susubukan ko ng abot ng aking makakaya. Pero uulitin ko, sana pag nagpapagamot ka sa mga ganun, may kasama kayong asawa. Paulit-ulit ko sinasabi sa video yan. Asawa, magulang, o anuman, kaibigan, kapatid. Kasi yung spirit nyo natutulog na. Hindi nyo alam kung anong ginagawa sa inyo. Yun ay naman dapat lang naman galangin. Yun lang ang sinasabi ko sa mga nanonood sa akin. Kasi ang paggagamot ay dapat nagmumula sa puso. Hindi ito, okay nga lang sinasabi ko sa inyo tumawa kung kaya nyo tawanan ng kalaban nyo na sulod na katawan, wala naman masama yun. Pagsanay ka na. Kaya kung nakakaramdam ka taga ng takot, di i-focus mo ang pagdarasal mo. Kasi ako minsan tumatawa rin ako sa pasyente, sa loob ng kalaban yung pasyente ko, yung sa loob ng kalaban niya. Tumatawa ako minsan, ngumingiti ako. Hindi yung pang-aasar, kung hindi bagkos upang masindak ko ang aking kalaban at malaman niya na wala akong kahinaan at hindi niya makita ang kahinaan ko. Nakangiti lang ako sa kanya. Yun lang ang ginagawa ko sa aking mga kalaban, sa mga body spirit. Porket hindi niyo ko nakikitang pumapatay ng mga mangkukulam, akala niyo lang yun. Hindi ko lang yung pinapalata. Kasi kung sasabihin kong papatayin kita, hindi na siya makikipag-usap. Kung sasabihin ko sa mga mangkukulam, ang mambabarang, tetipokin na agad kita, hindi siya magpapapulis sa'yo. Kasi alam niya ang puso mo, magaling rin sila magbasa. Kung ikaw ay tao din sila at marunong sila magdasal sa kadiliman, alam din nila na pag sinabi mo ay gagawin mo. At kung lulukoy mo sila, alam nila yun. Kaya nga bagabag, ibig sabihin, kinokonsensya mo. Importante sa paggagamot nyo, kinokonsensya nyo ang paggagamot at binabagabag nyo ang kalaban nyo. Hindi naman lahat yan puro mga talagang batikan mamamatay na magkukulam. May kahinaan din sila. Katulad nyo rin yan, tao, katulad din natin. May oras din silang humihina kanilang kaluluwa at spiritual sa kadiliman. Hindi sila devil o spiritong gala o masasama na puro galit at wala na silang ginagawa. Yun, hindi mo sila pwedeng paglaruan kasi makalingat ka lang sa kanila, ikaw ang paglalaruan nila. Segundo lang, wala pa, mas mabilis pa sa kisap mata. Darating ang mga kalaban mo. Pag may nagsisimula po ba ng orasyon sa medalyon, kasi bukas simula po ng pagdarasal ng medalyon, pwede po bang mga 6 p.m. nagsimula ng orasyon sa alas 3? Sinabi ko na po yan sa inyo, ang pagdarasal ng orasyon sa medalyon o anumang kwintas, pwede po 3 o'clock ng hapon. Pwede po siya ng Biyernes, pwede rin po siya ng Martes, pwede rin po siya ng alas 3 ng hapon ng Biyernes, pwede rin po siya ng Biyernes ng alas 6, alin po sa dalawa. Meron pang nagdarasal ng orasyon o Merkules, araw ng mahal na ina o Baklaran Day, pwede po. Nasa tao na lang po ang pagdarasal niyan. Kung talagang siniseryoso niya, mas mabilis po talagang tumalab ang panalangin at pag-orasyon. Wala pong binabasihan doon. Pero kung akong tatanungin nyo, para sa akin, pag ako nagdarasal sa mga medalyon ko na hindi ko naman sinusuot, dinadasalan ko sila minsan ng Biyernes, minsan dinadasalan ko sila ng Martes, 3 o'clock, minsan dinadasalan ko sila, minsan pag wala akong pasyente, pero lagi ako may pasyente, 6 na ng gabi, pero minsan hindi ko sila madasalan ng alas 6, hindi pa ako tapos maggamot, dinadasalan ko pa rin sila bago matulog ng gabi, ng Biyernes. Kahit Sabado, hindi ko na sila dadasalan. Antayin ko na lang. Ganun lang ginagawa ko. Hindi naman maarte ang mga medalyon. May sarili silang isip. Basta't alam nilang pinahalagahan mo sila at dinadasalan mo sila, mayroon kang concern sa kanila, hindi yan nagiging maarte, hindi yan katulad natin tao na makalimot lang ng konti, oras, panahon, nag-iisip na sila ng masama. Sila hindi. Kahit hindi mo nga madasalan ng isang buwan yan basta't nagmula sa puso mong panalangin sa kanila, walang problema sa kanila. Kahit anong oras mo sila dasalan, basta't ang pinaka-importante dyan, madasalan mo sila ng pagkain nila. Mahalaga sa kanila yon, pero alam nilang tao ka, minsan meron kang ginagawa
at yung talagang alam naman nila na seryoso ka sa kanila. Yan lang, masasagot ko ta dyan. King of the Heaven. Good evening po sir, yung pag-insenso po ba araw-araw o anong oras po? Pag-insenso hindi po araw-araw. Kennedy. Ang pag-insenso po, kung gusto mo talaga maging perfecto po, kung good evening po sir, yung pag-insenso po, anong araw o oras po? Na simple lang po yun. Ang araw at oras po ng pag-insenso ay simple lang. Pwede po ng Biyernes, pwede po ng Martes, ng 3 p.m. o kaya 6 p.m. Ang pag-iinsenso po ay pwedeng 3 p.m. o kaya 6 p.m. ng gabi. Araw lang po yun ng Martes o Biyernes, pinakamagandang klase ng pag-iinsenso yun. Basta, yun lang ang tinuro sa akin, kaya yun lang po mas nasagot ko sa inyo. 3 p.m. o kaya 6 p.m. ang pag-iinsenso. Magandang gabi, good evening po. Yun lang po masasabi ko sa inyong lahat. At mga isang oras lang po tayo magano kasi maghapon po ko nagamot ngayon. Salamat po. Maraming salamat din po. Maghapon, bukas meron pa akong service. Mag-insenso. Yung naalala nyo pong yung batang anak ng pulis na retired na lumakihan siya na kinulam dahil nainggit yata siya yun. Magaling na po yung bata. Maliit na po yung tiyan niya. Kaso hindi ko lang po na-upload yung video niya na nagpapasalamat siya. Baka ma-upload ko po yung bukas kasi magse-service po ako yun. Magaling na po yun. Mga ilang linggo na pa yun. Siguro hindi ko na po matanda. Natakpan na po siguro yun. Yung bata po siya. Hindi na po siya bata ha. Nasa line note 20 plus na yun. Yun po ay magaling na po yun. Yung babaeng yun. At bukas doon ako sa kanila mag-insenso dahil magpapa-insenso yung tatay niyang pulis. Sa lugar din dito sa Pampanga. Baka maispatan ko siya doon na kasi bahay naman nila yon, magpapa-insenso din talaga sila sa bahay nila. Yung bata yun ay magaling na po yung tiyan niya. Yung mga magpapagamot po minsan nagtatanong sa online, hindi na po ako minsan nagagamot sa online pagka Pilipinas lang po. Kasi pag galing na po kayo sa iba-ibang manggagamot pa, ulit-ulit lang po yung sakit nyo na hindi pa makita yung talagang sakit o aktual na kayo ginagamot. Hindi ko na po kayong maawakan sa online. Pasensya na po, lagi ko sinasabihan. Mas gusto ko po yung aktual. Alam niyo po bakit? Hindi ko po tinatapakan ng kakayahan. Kung hindi, gusto kong malaman kung anong bagay na meron sa loob ng katawan ng tao niyan. Bakit hindi mahuli-huli yan o hindi makuha-kuha ang sakit ng pasyente? Ano bang meron sa loob ng katawan niya? Bakit kahit sinong galing na sila sa maraming manggagamot mas matanda sa akin, ano bang bagay na hindi madampot-dampot yan kung totoo man o wala? Kaya minsan hindi ko po kayo tinatanggap, pasensya na kayo. Kasi alam ko, kaya nyo naman makapunta rito sa Pampanga. Kung Maynila lang, Nueva Ecija lang, pasensya na po. Tarlac, Pangasinan, at saka Cavite, Pampanga, mga ganyan lang po, Caloocan, yung mga tumatawag sa akin, humihingi na ako pamanhin sa inyo. Kasi galing na po kayo sa mga sikat, galing na po kayo sa mga katulad kung hindi naman sikat, at katulad sa ibang manggagamot. Marami na, yun. Yan ay gusto ko pong personal ko na kayong gamutin. Kasi bakit? Kasi gusto ko po makita kung talagang mayroong nakatago, wala po nakatago. Hindi naman po ako naniningil sa paggagamot. Kung alam ko naman, nakatatanong ko kayo at nakakausap nyo ako na nagbabayad kayo ng malaking halaga at pag ganun pa rin, kasi mabusisi ako eh. Katulad po yung nagpagamot sa akin kanina, hindi ko po siya ginamot sa online. Ginamot ko siya sa personal, pumunta po siya rito. Nakita ko na agad ang kanyang mukha, para pong may baboy. Totoo naman po. Kung titingnan mo ang boses niya, pag in-upload ko yung video, makikita mo kakaibang boses niya, para siyang baboy na kinakatay. Pero, yung bibig niya ay nagdodobo lang echo. Yun po yung ibig kong sabihin. Pagkatapos ko po gamutin yung sa spiritual, alam niyo po bang ginagawa ko kung hindi ko na tinatama ng video? Hinihilot ko pa ho yung likuran yun. Minsan tinatawas ko pa siya. Importante po yung tawas. Hindi naman po kasi pinag-aralan yun. Importante po yung sa paggagamot.
Pagkatapos ko patawasin yun, inaayos ko pa yung mga hangin niya at ugat. Kaya minsan yung pasyente, inaabot pa ako sa kanya ng kahit 20 minutes ko natatapos yung video, tapos inaabot pa ako sa kanya ng kalahating oras. Hihilutin mo pa. Pag hindi naman paayusin mo pa yung mga ugat, tapos tatawasin pa kasi utos ng Diyos yung sa langit. Ganun po ako maggamot sa espiritual. Hindi ko lang po yung pinapakita sa video kasi masyado na po mahaba yun. Kaya kung napapansin nyo, ang paggagamot ganun po. Kuya, napanood ko po yung video mo. Yung may subo pong bato. Totoo yun ang sinasabi ko sa inyo, may subong bato. Pag mahinang spiritual mo, manghihina ka sa kanya. Katulad po yan, taga-Pasig po niya, nagpagamot. Isipin mo yan ha, 18 years old na yan, batang babae niyan. Yung in-upload ko ngayon, taga-Pasig po yan. Isipin mo, umiiyak lang siya. Kung dilinglangin ka lang niya, isipin mo yung batang yan ha, 18 years old yan. Taga-Pasig yan, nagpagamot yan. Nanay niya, sabi daw ay sinasapian. Sinalang ko yung nanay niya, wala. Hindi ko siya matatawag. Sabi niya, bakit niyo po hindi matatawag? Sabi yung nanay, yung kumukuha ng video. Kaya hindi ko po siya matatawag dahil wala po siya dyan sa loob ng katawan mo. At hindi po siya din matawag dahil mata lang po yun. Paano po magsasalita yung mata kung wala naman pong bibig? At yung mata ay hindi pa po nakakapasok sa utak nyo, kaya gagamitin yung utak mo, hindi rin po siya dyan. Bago kayo pumunta sa akin, ay umiwalay po siya sa katawan nyo. Kung may katawan po siya, mabibitbit ko. Totoo daw yun, nakakakita daw siya ng mata. Dahil nakita ko po yung mata nyo sa kanan ay para pong Rasengan. Baka pong sinabing Rasengan, mayroon po siyang pula-pula. At pinakita ko naman, tinamaan ko siyang camera. Ngayon, sabi ko, yung anak mo, anong sakit niyan? Lagi daw siya nananaginip na may kumukuha daw sa kanya. Pero bago ko sinabi yan, yung anak mo, dapat yan, ang una ko yung sasalang dahil yan ang mayroong sakit. O nakita mo yung bata nyo po, 18 years old na po yan. Dinikit ko lang yung posporo. Pinutol ko lang yung harapan ng video. Pero wala na po akong kinat doon sa dulo. Kung ano po yung nagsimula ng pag-open ng video, wala pong yan. Yung harapan lang, nilagay ko lang po sa dulo. Yung tumatawa po yung mga nanay niya at mga kapatid at asawa na tatay niya. May tinuturo po siyang maliwanag. Sobra daw liwanag. Dalawa pang tinuturo niya liwanag, hindi niya alam. Isipin mo yung espiritong itim na walang pangalan. Hindi ko rin man po mailagay yung title na masamang espiritu. Pero alam ko na maitim siya. Kaya nilagay ko lang ang title doon. Yung humahanga o nagkakagusto siya doon sa bata. Dahil yon ay totoo. Makikita mo po siya. Kinakausap ko siya na may hinawang. Pero magaling po magsinungaling ang masamang espiritu. Kaya nga minsan wag po magpapaloko doon. Pag sabi niya lalaki ako, nagsinungaling na nga po yun. Kasi yung ginamot po yun ng Panginoon Kristo, hindi pa yun nabibidyohan. Kaya meron pa doon 2 minutes o nagsimula kami na habang pinapanalingin ko, nahawakan ko pa lang yun, nawalan agad siya ng malay, pumikit agad. Kita nyo po yung masamang espiritu. Kung babasihan mo yung sinasaniban, iiyak, nag-iinarte pag sinasabi. Malalaman mo ang galaw ng isang may kulam o sinasapian kung nagsisinungaling. At hindi naman po gagalaw yung stick kung meron po nagsisinungaling o nagsasapi-sapi lang. Doon mo malalaman yung bata na meron talagang totoong gustong nanliligaw sa kanya sa panaginip. Yung maitim na uso kasi wala po siyang pangalan. Yan po yung sinasabi ko lagi sa nanonood sa akin. Yan nga paulit-ulit ko sinasabi po yan sa mga pasyente ko. Katulad po yung gusto magpagamot sa akin, magpapagamot kayo, ulitin ko ha. Ito para lang po sa mga laging nanonood sa spiritual. Binibigyan ko na nga po kayo ng tips eh. Dapat nga to, minsan hindi ko na to sinasabi. Baka sabihin nyo, mahangin ako at marami akong alam. Hindi ko naman po sinasadya yun. Sinasabi ko lang po ang katotohanan. Pag pumasok kayo ng simbahan, isipin nyo po yung nakalagay doon sa simbahan. Magpantalon, magsuot, at yung pari ay nakakagalang-galang. Ganun po ang paggagamot sa spiritual. Huwag po kayo talaga magpapagamot o maggagamot na kayo ay nakasandot na kaubad. Kasi po, uulitin ko lagi yan sa mga nagtatanong sa akin at gusto magpagamot sa akin. Tapos tinatanong ko kung kanino ka manggagamot galing, ganyan. Ganyan ako magtanong sa mga pasyente ko eh.
Tapos tinatanong ko anong pangalan, sinusulat ko po sa papel yan. Hinahanap ko pa ho sa Facebook page yung kung sino po pinagamutan niya. Bakit hindi matanggal? Magugulat ako. Ayun ang naggamot sa'yo. Hindi ko naman sila pinapakalaman sa paggamot nila, wala akong pakalam. Hindi talaga bumababa ang basbas ng Diyos kung yung manggagamot mo ay nakahubad at nagpapalaki ng katawan sa'yo, lalo kung ikaw ay walang kasama. Dapat pa ulit-ulit ko sinasabi sa inyo, sa lahat na nanonood sa akin, kasama mo, asawa mo, kapatid mo. Spirit yan. Pag ikaw naling lang, mababaliw kayo. Hindi nyo pa talaga ako minsan naintindihan eh. Kung talagang willing kayo matuto, common sense lang to. Hindi ako nakapag-aral. Malaki ang agwat nyo sa pag-utak ko. Ang utak ko ay bobo. Tanga na nga ako eh. Kaya nga ayaw ko maging tanga at ayaw ko magpatanga. Dahil hindi naman ako makakayang ipagmalaki sa inyo dahil ang mga utak nyo sa akin ay mga nakapag-aral kayo. Ako naman ay doon lang ako napulot ng Panginoon Kristo sa subsaban. At hindi ako nakapag-aral. Siguro sa tapatin ko na kayo, ako ay prangka. Grade 3 lang ang inabot ko hanggang grade 5 lang. Baka hindi pa nga natapos. Dahil nawalan ako ng gana sa pagtatrabaho. Kung marunong ko matuto mag-drive, pinilit ko yun. Nilagay ko sa utak ko. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, paulit-ulit, ang asawa ko, ako yung magpapagamot sa isang lalaki at nakita ko ang asawa ko nagpapagamot siya sa walang damit at nagpapamacho lang, hindi siya manggagamot, ihiwalay ko ang asawa ko. Alam nyo bang spirit, papaliwanag ko sa inyo, pag kayo nadasala ng isang manggagamot, lalo ito may gusto sa inyo, kung sino man siya, etc., baka mabaliw pa kayo. Kaya niya kontrolin ang utak niyo. Kaya nga spirit yung pag sinasabing spirit, lalo kung tinatanong niya ang pangalan nyo, apelido mo, dinadasalan niya yun. Kung meron siya, marunong siya magkulang, na-hypnotize ang utak mo. At walang araw na lagi ka kanya naiisip at naiisip mo siya. Ganun ang paggagamot sa spiritual. Lalo na kung marami na siyang karanasan at magaling na siya magdasal. At ikaw naman, kahit sabihin niyan tumalong ka, tatalong ka, pag sinabi niyang pumunta ka sa akin dito, kaya kanyang utusan, sumusunod ang sarili nyo. Kaya nga paulit-ulit ko sinasabi yan, common sense na lang sa maraming utak at walang utak naman yung nagngangaral sa inyo bilang alipin ng aking ama, pakinggan yung aking sinasabi. Hindi naman ako katulad yung mga matatalino. Pukol lang ang utak ko. Sana paniwalaan nyo naman kahit konting pukol ng pagkautak ko. Maraming tumatawag sa akin sa Facebook page, tinitingnan ko saan sila galing manggagamot. Bakit? Sige nga, gagamutin kayo ng ako, gagamutin ko kayo, nakahubad ako, tapos nakapikit kayo, wala kayong kasamang tao dyan sa paligid, wala kayong asawa, tapos tatlo kami nagagamot sa lalaki, tapos kami nakahubad, tapos ikaw, kung utusan ka namin na wala ka na sa isip mo, sabi namin, magsasando ka kasi na-hypnotize ng utak mo. Di anong nakita mo? Kung binibidyohan ka niya, nakita ng kaluluwa mo. Sana maunawaan nyo, sinasabi ng Diyos yan. Maraming bulaang propeta, maraming nangangaral na matatalino. Hindi naman nila alam na galing sa akin yun. Galing ng Diyos. Yun ang mga taong nangangaral na walang salita at basbas ko. Yan ang sinasabi ng Diyos sa akin lagi sa panaginip. Manatili ka anak, magtumawag sa akin. Ang aking salita lang ang dapat mo banggitin. Ang aking salita at ang iyong labi ay lalangisan ko. Ang isip mo ay isip ko. Lagi kang tumawag sa akin. Ganyan ituro mo sa akin mga anak. Kung anong itinuturo ko sa iyo. Galangin mo ang aking katawan upang basbasan kita. Hindi naman pumapasok ang pong Nazareno sa akin kung hindi iniilawan niya lang ulo ko. At yung kamay ko ay nilalagyan niya lang ng bisa. Ang aking salita ay nangyayari. Isipin mo, Tagalog lang po ako magsalita dahil hindi nga po ako nakapag-aral. Dahil puro gulpi na lang nangyari sa akin. Puro plancha. Di ba? Sana man po maunawaan nyo. Kaya yung mga nagpapagamot sa akin sa Facebook page, tinatanong ko rin kung saan kayo galing manggagamot. Pinapaliwanag ko sa inyo yan. Bakit hindi nawawala yung sakit nyo? Alam nyo bakit? Kahit nagbabayad na kayo malalaking halaga. Akala ko ako lang yung tanga sa mundo eh. At walang pinag-aralan. Grade 1 lang ang inabot ko. Meron pa pala mas tanga sa akin eh. Magpapagamot ka sa nakahubad na lalaki. Anong tingin sa'yo? Ano ka, Ballstar? Yun po ang sinasabi ko sa lahat pasyente ko minsan na pinapagalitan ko sila.
Hindi ko sila pinapagalitan na may alam ang utak ko. Pinapagalitan ko sila para matuto sila na tumawag sa Diyos. Ama, bigyan mo ako ng instrumentong nararapat para makatuklas ng aking sakit. Ama, tulungan mo akong manguna kayo at ituro niyo po sa akin kung sinong nararapat na gumamot sa akin bilang instrumento niyo o isang alipin niyo. Ganon ang dapat sinasabi niyo sa Diyos. Ay, Topeya, yun lang po ang sinasabi ko. Paulit-ulit ko sinasabi yan sa mga pasyente ko. Katulad yung magpapagamot sa akin, kukunin ko pa yung side niya. Hindi ko rin pa siya basta paniniwalaan, pero binigyan niya ako ng address ng Facebook page, tiningnan ko. Dahil hindi naman ako basta nanonood ng Facebook page ng paggagamot kasi peres lang naman yung ginagawa namin paggagamot. Pag-iipit, may nagtatanong, ano ba daw ang ipit ang ginagawa ko? Minsan gumagamit lang po ako ng papel. Di ba nga sinabi ko sa inyo paulit-ulit, kahit ting-ting, kaya kong lagyan ng power dahil sa pamamagitan ng pagtitiwala ko sa Diyos. Kahit anong stick, kaya ko. Kahit kumuha pa ako ng papel dyan, no, kumuha pa ako ng kahoy na kahit sariwa, paputulin ko lang o kawayan, dasalan ko lang to, magtitiwala lang ako sa Diyos, magkakaroon ng power yun. Kung wala akong daladalang rosaryo. Kasi kung may sapi man yan, rosaryo, papel, etc., manok naman yung balahibo, o isang bagay lang yan na kahit ballpen lang, yung pangsulat yun nasa gitna, dasalan ko lang to, dahil sa spiritual, nilalagyan lang to ng bisa. At nagkakaroon yun ng bisa sa pagtitiwala mo sa Diyos. Kahit nga isang kamay lang, pwede mo gamitin yun eh. Kahit may sanib yun. Idiin mo lang itong dalawang daliri mo dun sa bunbunan. Di ba meron po tayong bunbunan dito, yung mga batang, pag yung mga anak natin, maliliit pa. Di ba pag malalim po yan, nababati po siya at nausog. Tingnan niyo po yung bunbunan nyo. Pag lumulubog po yung daliri nyo, may sikreto po yan. Diyan po pumapasok yung mga spirit na masasama, kaya nakakausap ng mga manggagamot. Hindi niya lang, ewan ko kung alam ba ng iba o kaya sinasabi sa inyo o sinisikreto niya lang. Yung bunbunan po ng bata pagka baby pa siya, iba aligalig siya, hindi po siya makatulog. Minsan nauusog siya, minsan nababati siya o nasasagi siya ng mga elemento. Tingnan niyo lang po yung puso, yung puyod niya dito sa ilalim. Bunbunan niya po rito. Kung nakalubog po yun ng konti, dapat yung nakangat ng konti. Gumagalaw-galaw po yun. May kanya-kanya lang po yun. Sinasabi ko na nga sa inyo ang totoo para manalangin kayo sa Panginoon Kristo. Ulit-ulit ko lang po sinasabi yan. Late naman po ako, sir. Good evening. Mega shoutout sa iyo, Jeffrey TV. The best yan. Laging nanonood sa akin yan. Taga Cebu. Tama ba, Jeffrey TV? Nakalimutan ko na. Mega shoutout sa iyo. Mega shoutout kay Ate Sarbantas. Taga Saudi. God bless po sa inyo dyan. Mga OFW. Marami rin po nanonood dyan. Mega shoutout din po. Totoo po yan, sir, na ang katawan natin ay templo ng Diyos, Yesu Cristo, kaya dapat natin galangin. Totoo naman yan, sinabi ni Jenny Day. Apo Andel, tanong ko lang po, pwede din po bang bigyan ka ng sakit sa paggagamot sa iyo? Halimbawa lang po sa inyo, ako nagpagamot para Teka lang ha, ulitin kong basa, pasensya na kayo. Sinabi ko sa inyo, hindi ako kasi talino nyo ha. Apo Andel, tanong ko lang po, pwede din po bang bigyan ka ng sakit sa naggagamot sa iyo? Halimbawa lang po sa inyo, ako magpagamot para magpagamot ulit sa inyo. Pasensya na po sa tanong ko. Kung sasagutin mo yung tanong niya, Bobby, pwede po yun. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Good evening po, Nestor. Good evening po sa iyo. Tama po, sir. Nanonood lang po ako. Maraming salamat sa Jeffrey TV. Sagutin ko to si Bobby. Alam ko, marami kang pinapanood na manggagamot para marami kang makagkaroon ng experience. Okay lang yan. Kung sasagutin kita, lahat ng mga manggagamot, pag walang protection sa katawan, lahat ng sakit ng ginagamot niya bilang instrumento ng Diyos ay pumupunta to sa katawan. Lalo kung wala siyang shield. Kahit wala siyang shield, kung meron naman nagtatanggal ng sakit niya, pagkatapos niyang gamutin. Importante yung bato. Yung bato, shield yun.
Pera pa yung bato at medalyon mo, agimat mo, inverted mo. Importante yon sa manggagamot. Kasi pag hindi ka marunong magkalas ng sakit mo, marunong ka nga makipag-usap sa mga makukulam, espiritu, hindi ka mo marunong magkalas ng sakit mo, lahat ng sakit ng pasyente mo sa'yo tumatama, pumapayat ka. Kung meron man po magpapagamot, ito, dagdag ko pa sa'yo sa babi ha, kung ang magpapagamot ay isang mangkukulam sa'yo, dapat alam mo kung meron siyang kakayahan. Pag hindi mo na malayan, sabi ni Tandang Ermitanyo, narinig ko na yun sa kanya dati, kinukuha niya ang lakas mo. Kunyari, isa ka manggagamot, marunong ka na magamot, pero hindi ka marunong makiramdam sa mga kalaban mo, yung kapangyarihan mo ay hinihigop nila. Mga magagaling na yun ng mga babay lang, magagaling na magkukulam na yun. Yun, pag na-tsempuhan ka nila. Pero kung matindi ang paniniwala mo at may subo kang bato, puti, at may mga medalyon ka na galing sa mga matatandang manggagamot na marunong sila sa mga ganon, hindi sila didikit sa'yo. At mararamdaman mo sila. At alam nila na kakaiba ka. Yun lang yun. Tapos, meron pa isa. Last to, yung sa tanong mo. Dadagdagan ko na rin yan sa tanong mo. Kung halimbawa lang po sa inyo ay nagpapagamot. Yung nagpapagamot naman po, tapos wala pong sakit, dapat alam mo yun. Kasi minsan, yung iba, dala lang yun ng galit, emosyonal, pag-iisip. Katulad po yung sakit na unirism. Halimbawa to, papaliwanag ko rin sa ito, Bobby, dagdag ko rin sa ito. Halimbawa, ang pasyente, katulad yan, sili, naggagamot, nakikinig lang yan. Yung pasyente ay babad sa cellphone. Ang sakit po yun ay unirism. Hindi ko lang kung anong ibig sabihin ni doktora nyo. Lagi siya sa cellphone. Yung utak niya, naluluto daw. Yung isip niya. Sasabihin niya, nagsasalitang anak ko, ganyan, ganyan, ganyan. Pero, wala siyang sapi. Malalaman mo yun sa papel at sa palito anumang gamit mo. Tapos sabi ng ibang kapwa namin manggagamot, na duwende siya, nagsasalita. Sakit lang yun sa cellphone, yung hindi ka natutulog, para kang nabigo, parang ganyan, nag-iisip, yung utak mo galaw ng galaw. Wala siyang sapi. Ang kailangan lang gamutin yon, basbasan mo siya, padala mo siya sa doktor sa mga pedya, papainumin siya ng vitamins, ipapahinto siya sa cellphone, 1 hours o 2 hours lang siyang gagamutin. Parang may psycho yun. Ibig sabihin yung utak ng isang tao parang nabigo, nahiwalay ng asawa, namatay ng anak, etc. Mayroong gustong pumatay sa kanya, nagkaroon siya ng phobia sa kanyang utak. Pumapasok yun, unirism ng kanyang utak. Yun ang sinasabi mahirap gamutin. Dahil kailangan niya ng medisina, siyempre una panalangin sa Diyos. Pero gagaling din siya. Iba naman yung nervous breakdown, iba naman yung possess. Yung possess yung sinasabing hindi naman totoo, iniisip niya. Para kanya nakadrugs. Pero mas mahirap gamutin yun. Doon yung maraming taong unti-unti na nawawala sa sarili niya. At wala na siyang tiwala sa Diyos at wala na siyang tiwala sa mga paligid niya. Lalong-lalo sa kanyang sarili. Niniisip niya lang na mayroon sa kanyang pumapatay at mayroon siya nakikita. Doon na siya pinapasok ng Satanas. Hanggang makakita na siya ng bagay na hindi niya to dapat inaasahan. Kasi kung sa paggagamot, kahit hindi ka nakapag-aral o nakapag-aral ka, tuturuan ka ng Diyos. Basta't nakikita ng Diyos, ginagawa mo ang tama. Tandaan niyo si David, ilang beses niya ginawa. Pinakamagaling na mandirigma ng Diyos at naging tapat. May kasalanan man si David, nakalagay na sa Bible at hindi ko na sasabihin. Pero, marami siya nagawang kabutihan. Ako po ay gusto ko po sana magpagamot sa iyo. Sure na po ako may kumukulam sa akin. Nararamdaman ko na parang tinutos ang tagiliran ng kamay at leg ko. Kaso, nahiya ako magsabi sa magulang ko eh. Kung gusto niyo po magpagamot sa akin at nahiya kayo sa magulang niyo, hindi naman po yung magulang niyo makakatulong sa inyo kung talaga may sakit po kayo sa spiritual eh. Magdasal ka muna sa Panginoon. At sana sabi mo sa Panginoon na bagbagabagi ng iyong magulang at sabi mo naman ang totoo. Wala naman magulang na hindi sasang-ayon sa kanyang anak, babae man ito lalaki, dahil anak kita. Kunyari, anak kita, ama, ina,
Panginoon, tulungan niyo muna ako na sana mga langis sa inyo ang aking bibig at kausapin ko ang aking magulang na nahihirapan ako at hindi ako makatulog. Kung sabi niya, daling ka sa hospital, walang problema. Kung gagamutin ka talaga ng medisina, pag walang makita, sabi mo sa iyong magulang na gusto mo magpatingin sa mga manggagamot. I-try lang naman, wala naman masama. Huwag ka lang pupunta doon sa, alam mo ibig kong sabihin, pag tinanong na singilin ka ng malaking halaga, siyempre kung wala tayong pera, hindi natin magagawa yun. Yun lang mapapayo ko. Nasa sayo na rin ang pasya. Sabihin, Benueva. Mega shoutout sa'yo. Pa-shoutout po. Benueva. Mega shoutout po. Kuya, ano po ba ang senyalis ng nasa katawan? Candy, posible po bang gumagawa ng galit o init ang ulo sa loob ng tahanan ng mga masasamang espiritu? Halimbawa po kahit maliliit na bagay lang nauwi po sa pagtatalo ng mga asawa at pagkagaway ay mga kapatid. No po. Totoo po yun. Red, Benas. Yung sinabi mo totoo po yun. Ipapaliwanag ko po yun ha. Halimbawa, ang mag-asawa, simple lang to. Sinabi ko nga sa inyo, hindi nyo kasing utak at kasing talino, ha? Simple lang ito, ha? Sa dami ko nang na-experience paggamot. Itong isa-asawa at ito isang babae. Itong lalaki, trabaho lang ng trabaho. Bigay lang bigay sa pera sa babae. Tapos itong babae naman, gastos ng gastos. Sinasanay ba na siya dahil hindi niya na-appreciate yung hirap ng isang lalaki. Kung isang dalawang babae, trabaho naman ng trabaho, yung anak naman nila ay pinagtatrabaho na nila, ibig sabihin, hindi na sila nagdarasal sa Diyos at hindi na sila nagpapasalamat. Income lang sila ng income ng pera. Bandang huli, yung maraming pinag-ipunan ng pera, mapupunta lang yung sa sakit mo o sa iyong pamilya. Doon umaatake si Satanas kasi hindi ka na nagpapasalamat at hindi ka nagbibigay at hindi ka nagsishare ng binibigay ng Diyos sa'yo para dagdagan niya pa ng dagdagan yung blessing na tumarating sa'yo. Lahat na rin ang pinagkakitaan nyo, doon din yung naubos. Parang ganun din yun. Halimbawa ay nag-aaway ang mga kapatid, nagkakainggitan. Bakit sila nainggit? Nag-ahari sa kanilang isip at ang puso ang sakim, pagsiselos dahil nakakalimutan nilang tumawag sa Diyos. Trabaho ni Satanas yun. Dahil ilang beses ko na tinanong kay Satanas yun. Ang mga tao, sabi niya, katulad ng mga taong ginagamot mo. Kaya kami nakakapasok dahil hindi sila nananalangin ng bukal sa puso nila sa Diyos niyo. Kaya kami ang nagiging sandata nila. Yan ang sinasabi. Minsan yung mga demonyo, mga ligaw na kaluluwa yan, mas gusto ko pa silang kausap kaysa sa mga mangkukulam. Kaya yung mga kukulam at mga mabarang, kahit ano pang gawin nilang maraming bulate, hindi ko sila kinakatakutan. At wala akong pakialam sa kanila dahil mga sinungaling yan. Kaya nga yan, hindi magpapahuli o pipilitin mong hulihin. Kaya nga, pag kinukulam mo isang tao, pipilitin mong hulihin. Yung mga espiritu, mga masasama, mga engkanto, duwende, pag nalaman mo pangalan yan, kahit yung mga demonyo, wala namang mga pangalan yan dahil yan. Pag yan, minsan nabiro mo, nasindak mo lang yan, magsasabi pa ng katotohanan yan. At pag nagsabi yan, may sariling paninindigan yan. Kahit mga demonyo yan, mga dating tao rin yan na sinumpa ng Panginoong Kristo na nakipaglaban sa kanila, mas pinaniniwalaan ko pa sila ng konti kaysa sa mga makukulat, mga mababarang. Kasi mga mababarang tao pa rin sila. Nabubuhay pa rin sila sa presensya ng Diyos. Yan mga espiritu at mga duwende, pag mga tikbalang mga dyan, pag yan natalo mo at nalaman mo pangalan nila, magsasabi pa ng katotohanan yan. Maraming beses ko na yan sila nakausap kung bakit nakakapasok sa tao. Dahil sa galit ng puso, inggit, dahil dyan kami nakakapasok. Tapos hindi makontento sa pagbibigay sa Diyos nyo. Marami siyang hinaing, bigyan ng bigay yung Panginoon nyo. Hindi siya nagpapasalamat, hindi siya nagsishare, nagkakainggitan, walang ka-operate yung pamilya, tatay, umiinom, naninigarilyo. Tapos pagka uwi, hindi niya pinapasyal yung mga anak niya, hindi niya kinakausap.
gawa rin yan ni Satanas. Sinabi na rin sa akin yan ng mga masasamang espiritu. Tinanong ko talaga yan sila dati bago ako maggamot. Nakakausap ko sila. Kasi, bakit kayo nakakapasok sa tao? Bakit? Kasi may piniga ako ng ganyan. Sinabi niyang katotohanan. Si Pipoy, yung si Pipoy, masamang espiritu yon na ayaw niya na sa boss niya sa ilalim. Naiinggit siya sa mga anghel ng Panginoon Kristo dahil mabuti pa nga daw doon sa taas. Hindi niya masabi yung Diyos. Mapapasok daw yung dila niya. Yung sinasabi niya, yung doon sa taas niyo. Mabuti pa yung mga yung mga alapores niyang nasa paligid mo, yung sinasabi niyang alapores, yung mga anghel ng Panginoon Kristo yon. Mabuti pa sila nakakababa, nakakakanta, magagandang suot, mga puti. Puro kami itim, may mga buntot kami, ang papangit na mukha namin. Pag nagpakita kami sa tao, natatakot sila sa amin. Mabuti pa yung mga anghel yan, kahit hindi nakikita ng mga kayo, katulad ng mga tao kayo, pero maganda kanilang mga mukha, makikinis. Si Pipoy ay isang demonyo, hindi naman siya pinakamalakas na demonyo. Sa kanya ko narinig lahat yun. Yun ang sinasabi niya sa akin. Kaya pinagbawalan ako ng anghel ko na sila na huwag ko daw siya kausapin. Kasi mapanling lang yan. Inamin niya naman mapanling lang siya. Pero sa sinabi niya, naging totoo siya. Sinabi niya sarili niya sa akin kung ano itsura niya. At nakita ko siya. Pangit talaga. Ngayon sinabi niya, hindi ko to gusto. Kaya ako nagkaganito, nagkaroon ako ng galit. Sabi ko, paano ka nagkaroon ng galit? Nilaglag ako ng nanay ko. Palabas na ako sa mundo, ang ginagawa niya, puro sugal. Pinakita sa akin ang pangit yun sa ilalim niyo, naling lang ako. Nilaglag ako ng nanay ko, at binaon lang ako, doon sa lupa, doon sa may padi. Yun ang sinabi niya sa akin. Pinanong ko yung anghel ng Panginoon Kristo kung totoo sinasabi niya, totoo daw. Kaya yun, nabagabag ko yung si Pipoy. Sa awa ng Diyos, ay yun nakakat sa langit. Dahil nalinglang siya ni Satanas. Nagkaroon siya ng galit sa kanyang magulang dahil nilaglag siya. Mahirap paniwalaan yung mga sinasabi ko. Kung magaling kayo sa spiritual at sa mga pag-iisip paano nangyayari at nasasabi ko yun, isipin nyo, paano ko nasasabi sa inyo lahat sa nanonood sa akin. Kaya hindi nyo ako napapansin, Tagalog lang ako magsalita. Pinakita ko na sa inyo yung isang araw na video ko dyan. Kung paano ko nahuli yung nasa loob ng katawan ng pasyente. Diba, tinanong, sinimple ko lang ang dasal. Siguro Tagalog lang yun, hindi ko nakinat yun. Ano ba yun, yung 50k ang binayad. Yun yata yun. Diba? Yung buon yun. O yung isa. Isa lang sinagot ko. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Tinagalog ko yun dahil hindi naman ako nakapag-aral. Diba? Sinabi ko lang, kung meron man dito sa loob ng katawan ng taong nito, espiritu naman to, tao ba ito, masamang elemento to, o anumang nilalang ng masama, ay tinatawag kita sa ngalan ng aking Ama na si Jesucristo, na si Jesus Nazareno. Kinakausap kita bilang instrumento niya sa espiritual ng Diyos. May pahintulot akong tawagin kita dahil ikaw ang tinatawag ng aking Ama. Hinahayaan kitang makapasok ng maluwalhati sa kanyang katawan upang may kapayapaan at nawat maghari sa ating dalawa. O diba, mabilis ko na siya nadadampot kasi tinatawag ko siya na may pagmamahal sa Diyos. Kahit mga masasama yan, meron pa nga akong tiwala sila kaysa sa mga magpupulang sinungaling. Tao pa rin yun. Nahuli mo na nga, nagsisinungaling pa rin. At maggagawa ng kwento. Pag nagpakilala sila, liban na kung magpakilala sa iyong kalaban mo, isa siyang demonyo, ay hindi mo siya pwedeng kausapin. Hindi siya maniniwala sa iyo. At pag binabanggit mo ang Diyos at kinakanta mo siya, lalo lang siya nagpipipiglas. At lalo lang siyang makikipag-away sa iyo. At ayaw niya marinig ang Panginoon Kristo. Lalo kung kinakanta mo ang isang demonyo ng isang Ama namin o Aba Ginoong Maria, sumasampalataya ka, basta't yung awit ng Diyos na tinuro o nakalagay sa Bible, madali lang yung matalo. Pero mas may tiwala pa ako sa kanila pag sumuko sila, sinasabi na nilang totoo kaysa sa mga makukulam. Ganun lang po yung kasimple. Apo Andel, kayo po ba ay nagsiservice sa paggagamot sa malayong lugar? Malayong lugar, halimbawa dito sa Bulacan po,
Nag-service na po ako sa Bulacan, Bulacan. Malapit po sa mga apelido Espiritu at saka Reyes yata yun. Nag-service na po ako. Kagawad po yun dyan. Kaya hindi posible po bang gumagawa? Ganito mo. Sinasagot ko na pa. Ganyan sa amin sir, parang walang kapayapaan sa loob at bahay. Kaya siguro natatalo ng masamang espiritu yung mga pamilya ko. Ayon nga alsa balutan at umalis na ang pamilya ko dahil sa nakakasakitan yung mga kapatid ko. Kaya nga po ipagdasal nyo na lang po ang pamilya nyo, turuan nyo po sila manalangin. Kung lugar po, Bobby, nagkapag-service na po ako, parang kilala ko po yung kumukulam sa akin kada baliktaran ko po ang damit ko. Palagi ko pong naiisip siyang lalaki, parang ako na lang po ang pinahirapan niya. Madali lang po yan. Yang sakit nyo, Gerald, mega shoutout sa'yo. Manalangin ka lang kung gusto magpagamot, wala naman problema. Magandang gabi bro, Andel, nakikinig lang po ko sa live mo. Mega shoutout dyan kay Jun Disconde, manggagamot din yan ng Form Japan. Mega sa shoutout sa Japan. Ayan, may pet killer po tayo dyan sa sentro ng Japan. Yung mga nanonood sa akin dyan sa Japan, marami pong nanonood sa akin dyan. Hindi ko lang po natanong kung saan lugar sa Japan. Basta may nagpapagamot din po sa akin yan at meron din po nagpapagamot na taga rito sa Pampanga na bumuwiwi rin po sa Japan. Alam po naman nanonood sila sa akin na kung gusto nyo magpagamot ng personal, punta ka dyan kay John Disconde, ang pet healer. Taga Japan din yan. Mega shoutout sa inyo dyan lahat. Magandang gabi po. Tanong ko lang po kung pwede rin po bang magbago ang isang demonyo. Narinig nyo po yung kwento ko kanina, Jan Caballero. Iba nga si Pipoy, natanong ko kung bakit siya naging masama. Dahil nilaglag nga daw siya ng nanay niya, puro intindi lang daw ay puro sugal. Tinukso daw siya ng pangit na yon. Kaya siya nakipag-usap sa akin dahil sabi niya, sa daming niyang, matagal na siyang demonyo. Dahil matagal na yung kinukwento niya sa akin. Pero tinanong ko kung totoo yun. Sinabi naman nila, yung totoo daw yun. Mabait yan si Pipoy, kaso natukso yan ang kalaban niya dito sa baba. Nilaglag nga daw siya, nanay niya nagsusugal lang. Tapos binaon lang at tinapon lang daw siya. At kaya sabi ng demonyo sa kanya, walang kwenta daw yung nanay niya. Kaya nagtanim siya ng galit at binigyan siya ng kakayahan ng isang masama. Dahil sa sobrang galit niya. Ngayon, sa awa ng Diyos, yan si Pipoy. Kaya ako nasasabi sa inyo yan. Dahil akala ko sino yung bumubulong sa tenga ko ng parang ang lakas-lakas ng boses, nabibingi ako sa kanya. Yung pala siya yun. Naiingit siya sa mga anghel ko. Lagi siyang nakikipag-usap sa akin yung mga anghel ko. Nakikinig siya. Naririnig niya naman yung mga anghel na nagsasalita. Ngayon, sa sobra kong maraming tanong sa kanya, nabagabag ko siya. Bandang huli ay nasa langit na siya. Naging anghel na siya ng Diyos. Pwede po yun. Napanood ko po yung Apo Andel, yung 50k na binayaran. Lumalaban sa inyo. Yung Bobby, yung 50k. Yung paglalaban niya, 4 na subo yun. Totoo yun, malakas siya. Totoo yun. Pero kung ginamitan ko siya napapansin niyo yung kamay ko pag nadidikit ko tong kalawete do sa sikmura niya, napapatong ko o kaya kanan kung gagamitin ko, di ba bumabagsak siya at hindi niya nakakaya. Kasi alam mo bakit, kung gusto ko siya mabagabag at matarget ko siya. Kasi alam mo bakit. Dahil sinabi niya totoo, may anak pa siya ng 8 years old at 12 years old at iniwan siya ng asawa niya dahil sa sobra yatang kasama niya. Gusto ko pa siyang mahikayat na magbago. Gusto ko pa siyang pagbigyan ng Diyos na mapagbago ko siya. Alang-alang sa pag-ibig at kapayapaan. Pero, binawasan siya ng kapangyarihan ng Diyos, tinanggalan siya. Pero yung taong yun ay nag-text na sa akin at magaling na siya at hindi na nalalagas ang buhok niya at magaling na siya. Hindi nga lang siya pwedeng ipakita yung mukha niya kasi confidential nga po siya. May dahilan po at hindi ko na po pwedeng sabihin. Pero walang problema po yung kahit lumaban siya. O aminin ko, lalaki po siya dahil 4 ang subo niya. Malakas po talaga yun.
At nagsisinungaling pa nga siya. Kung mapapansin mo yung video, may malaki pong cut yun sa gitna. Umabot po yun ng mga 30 minutes din po. Kasi hindi nga pwedeng, kahit yung sinapian yun o kinulam na 50K na binayaran, wala po siyang alam kahit isa. At hindi niya po mapanood yung video niya, ayaw niya, natatakot siya. Wala po siyang alam. At galing na rin po siya sa mga manggagamot na katulad na napapanood nyo sa YouTube. Marami na po siyang pinuntahan. At marami na rin po siya nagastos sa hospital. Awa ng Diyos, siya yung magaling na. Dahil yung unang pasok niya sa bahay namin, narinig nyo naman po, di ba? Nagtanong siya. At nililigaw siya ng demonyo. Sabi daw ay mabaho daw siya. Amoy daw matanda. Kabaliktaran ng amoy sa akin ng spiritual niya. Mukha siyang amoy imbornal. Yun po yun. Pero awa ng Diyos, hindi na po. Kaya nga sabi sa niya, ganin mo yung buhok mo. Itapon mo kung may makukuha ka pa. Wala na daw. Paulit-ulit niya ginaganong buhok niya, wala. At hindi nakakatiti na daw siya ng diretso sa akin. At nalaman ko kung sino nag-uutos sa kanya. Nalaman ko kung gaano to kalapit sa kanya. Kaya hindi po yung pwedeng sabihin kung puputulin ko po yung boss niya, napakahaba, kaya kinat ko na lang po yung video kasi hindi talaga siya pwedeng ipakita yung mukha niya. Hindi po siya karaniwang nagtatrabaho sa isang trabahong SM, yung mga ganyan, mga supermarket, di po. Nasa government po siya nagtatrabaho. Medyo confidential nga po yun. Bawal po. Kaya, pero totoo po yan. Nagaanyo lang ang tao. Nagaanyo po ang tao, di po ba? Ang anghel ay Diyos o mga demonyo sila, sir? Oo naman. Nagaanyo din po yung mga tao. Yung tao nga nagaanyo eh. Yung demonyo pa kaya. Pero yung anghel, hindi mo po siya makikita pag nakipag-usap sa iyo. Maliwanag lang po. Doon lang po ang pinagkaiba ng demonyo at anghel. Ang anghel, pag nakipag-usap po sa inyo, hindi nyo po siya makikita mukha niya. At ang makikita nyo lang po, minsan naka-chinela sila ng kakaiba. O kaya yung baston po nila. Wala po makakagaya ng baston nila. Ako na nagsasabi sa inyo. Hindi kaya gayahin ng demonyo ang baston nila. Dahil yung baston nila galing sa langit ay hindi yung karaniwang baston. Pag binitbit mo yun, para ka nagbuhat ng isang buong truck. Hindi daw yun nabubuhat ng normal na isang masamang espiritu kung ayaw mo mapasok ka. Yung baston yun ay binibigay ng Diyos. Mismo daw ang kataas-taasan Diyos ang nagbabasbas nyo, sabi ni Ella. Hindi yung kayang gayahin. Ang hugis nyo o laki ay walang makakakopya daw nyo. Dahil ang Diyos lang may karapatang gumawa nyo. Ang Diyos Ama sa langit. Pag ang demonyo ay nagpakita sa iyo anghel at nakausap mo siya ng harap-harapan at hindi ka nalis na mata mo, hindi siya anghel. Kahit nga si Ella, alam ko lang ang buhok niya, hindi ko pa makikita masyadong sobrang liwanag ang kanyang mukha. At si Ella ay nagsasabi niyan, lagi ka pumunta sa simbahan, magdasal ka na, manalangin ka na, hinihintay ka na. At sinasabi niyan, i-focus mo yung panalangin. Ang demonyo, hindi ka tuturuan magmanalangin. Tuturuan ka niya maging masama. Madali mo makilala ang demonyo at ang demonyo, hindi niya kayang gawain yung mukha ng anghel. Makikita mo ang totoo niyang mukha dahil sa basbas sa'yo ng Diyos. Ang lupit ng ginagawa ko ng pangontra sa kanya, no? Nalalaman niya sa panaginip na hindi ko man malabanan ang nagsasabi ko na parang totoo kasi yung buhay. Paano niyo po nakikilala yung mga kulam o tao? Kita niyo po ba sa biktima kung sinong gumagawa ng tanong lang po? Padilyo, yung kulam, madali lang po makita yun. Ang kanyang mga mata. Kung gusto mo makita, picture mo yung mata niya. Siyempre, pag pinicture mo yung tao, lalo kung maliwalag na sa labas ka, babanda yung lente. Makikita mo, pag may nakaharang na shadow dyan, kung ikaw ay makablo, ikaw ang kumuha ng video, yung mata niya, makikita mo doon sa plus, yung damit mo.
Pag ang damit mo ay blue, ay lumabas doon puti, o ang damit mo lumabas doon itim, di ka naman nakaitim, wala namang nakaitim. Tapos naharangin yung mga mata niya, ibig sabihin, mayroong tumatrabaho sa kanya. Ang kulam kasi madali ko lang makita sa akin. Hindi siya makatingin ng diretso sa akin. Pag kinakausap ko siya, madali ko lang yung makina. Ewan ko lang po sa ibang manggagamot kung anong taktika nila. Pero sa akin, nararamdaman ko sila. Mabilis ko silang maramdaman ng sense ko. Hindi ko maintindihan kung paano ko ito napag-aralan. Hindi ko ito pinag-aralan, binigay ng Diyos. At nakikita ko sila kung masamang tao kaharap ko. Ngayon, maghahanda na ako at magdarasal na ako. Mananalangin ako habang ako'y nagsasalita. At kusa silang hahagapusin ng liwanag at pag-ibig ng Diyos. Kahit masama pa yan sila, hindi sila makakagawa ng kusa ko yung nararamdaman. At minsan, alam ko ang buhay ko kung may panganib sa akin. Hindi ako pinalalabas ng Diyos. At hindi rin niya rin ako pinagagala pag nasa panganib ang aking buhay. May humahad lang sa aking mga paa. Ganun ang ginagawa niya. At nasa labas ako, magdadrive man ako, sino man katulad ng chairman namin dito, kaya sa may nagpapadrive dyan, ng mga kapitbahay namin sa sasakyan nila, ang puso ko ay kinakabahan na hindi ko mawari. Kaya tuloy-tuloy akong pagdarasal hanggang makarating ako sa paroroon ng pagpabalik. At nananalangin ako ng diretso-diretso. Hindi ako humihinto manalangin hanggang hindi ako nakakarating sa aming bahay. Ganyan ako. Pag sa mga kulam, madali lang po yan makita. Lalo pag demonyo, ang mga mata nila ay iba. Yung mata nila sa mata ko ay hindi normal ang mga mata. Katulad yung bata, ay hindi pala bata yan, 20 years old na yan. Yung nanay, sinabing kinukulam, ay may sumasapi. Sabi ko yung anak mo, papagamot mo ba? O, pero siya, gusto ko unahin, pero yung nanay matindi na sakit sa balakang. Madali lang yan, pero talagang mapilit, yun ang ginamot ko. Yan ang sinabi ko sa kanya. Yan. May sanib yan. O, totoo, di ba may sanib siya? Yan, ika-upload lang yan, totoo yan. Meron din akong ginamot kanina, hindi ko pa na-upload. Sabi ko sa kanya, yang taong yan, may baboy na masamang espiritu dyan. Totoo nga, makikita mo yung ungol ng isang demonyo sa loob ng kanyang boses. Para siyang kinakatay na baboy. At yung boses niya nag-e-echo. Sabi ko doon sa kumukuha ang camera sa anak niya, pakiramdaman at titigan mo yung tatay mo. Nakakatakot ang mukha niya, di ba? At lumalaki yung dito niya. Alam ko na yun agad pag meron. Kusa naman binibigay ng Diyos yun, hindi mo naman pinag-aaralan yun. Pag naging tapat ka lang sa Diyos. Kaya nga sinasabi ko yung lagi diyang kili, katulad dyan, paggagamot. Galangin mo katawan ng Diyos para basbasan ka niya. Nakikita nyo rin po ba sa daliri pag may kulam? Sa daliri. Itong daliri natin, dito sa paglaki nito. Minsan, hindi magkapares ang laki ng daliri ng tao dito. Yan, dito. Yung iba dito tumitingin, parang ganyan, di ba? Ganyan, pinapantay nila sa dulo-dulo. Minsan, meron ka na malaki, naka-adjust yan. Hindi ka dyan pwede mag-pattern. Liban na kung talagang pantay ang daliri niya, okay lang yan. Dito ka na lang tumingin, at saka dito sa pangalawa. Pagdikitin mo na lang yan, kunyari, pagpantay mo, kung sino mahaba dyan. Ngayon, pagpantay yan, minsan, wala ka makitang kulam sa kanya, nakakalas. Paano mo matatawag nakakalas, nagtago na? Madali lang rin yun. Hawakan mo yung bunbunan niya, kung malambot, kung nakalubog. Pag nakalubog yun, meron siyang aura na naiwan. Hindi pwedeng wala siyang aura doon. Madali mo rin yung makita. Nakalubog lang yun. Pag magaling tagay makukulan, magtago, may technique pa rin doon. Pantay ang daliri. Yung pudpuran niya rito ay kompleto. Kumuha ka ng posporo. Gumawa ka ng papel. Dasalam ng Ama namin. Dasalam ng sumasampalataya. Sabi mo, Panginoon, kung meron pong nakatago dyan at nakapasok sa loob ng katawan niya, paggalawin at painitin niyo po ito. At kailangan po siya masaktan. Kung meron o wala naman po, salamat po. Magtiwala ka sa salita mo. Ilagay mo. Dasalam mo. Paggalawin mo. Kusang gagalaw yun. Para siyang kukuryentein. Pag nakuryente siya, tumakit yung kuryente ng parang sinulid diretso sa katawan niya, meron aura yun na iiwan. Madali mo lang madampot yun. Pero kung wala at umiinit lang at talagang wala at nagtago at ayaw niya na magpakita at kinalas niya at natakot talaga sa'yo, eh di maganda.
palinis mo na lang yung katawan, wag mo na kausapin. Wala namang problema yun eh. Dahil ang purpose naman talaga ng pasyente para gumaling. Pakalas mo lahat yung sakit. Kailangan, yung pala may nagtatanong, ano po ba yung pagpag? Bakit lahat po ng pasyente, ng mga manggagamot na napapanood ko, bakit po pinapaalis yung sakit? Yan, mamaya ko na sasagutin yung tanong mo. Para may topic din to sa sagot mo. May topic rin to sa Padilyo. May topic dito, simple lang. Kaya pinapagpag po yun, spirit nga eh. O sige, sasabihin ko sa inyo, yung mata mo, kung nakikita mo ba yung sakit na alikabok, kaya, hindi ko na utusan, kami na magkakalas, di ba? Gaganon nila namin, magaling ka na. Yung kamay mo, kamay nila yan. Hindi mo yung kamay. Binasbasan ng Diyos yan. Ngayon, ididikit mo yan, para magnet yan, para yan, vacuum. Idikit mo yan sa mga sakit mo, itapon mo yan. Kaya pinapagpag yung mga sakit sa spiritual. Kaya hindi niya nakikita, spiritual, pinapagpag. Para mawala yung sakit. Kaya minsan may nagtanong sa akin, bakit lahat daw ng magagamot ipapagpagin? O sige, tanongin kita. Gagamutin ka, hindi mo ipapagpag yung sakit. Gagaling ka sa araw na ito. Pagka-uwi mo sa bahay mo, mamaya masama na naman pakiramdam mo. Kasi hindi mo pinagpag yung sakit na nakakapit sa'yo. Yan sakit yan, hindi ang karaniwan alikabok na pag winalisa mo yung bahay mo, sasama. Mga lintayan nakadikit. Para yan nakadikit sa laman ng isang tao. Sige nga, kumuha ka ng brush, kiskisin mo ng kiskisin yan para lang matanggal. Diba? Ganun gagawin ito. Kung gamitan mo ng walis at nakadikit sa balat mo yan, yung walis gumanon lang. Hindi siya natatanggal, tumatalo lang. Kaya nga spirit ang gagamitin. Binabasbasan to ng Diyos. Hindi naman kami ng pasyente yan, kaya natatanggal yan. Kaya nga spirit, may basbasin ng Diyos yan. Hahawakan yan. Didikit lang yan. Pag nakadikit lang yung kamay mo, kahit hindi mo naglakasan, mararamdaman mo yan, nahihila yan. Parang magnet. May nakadikit na bakal sa'yo. Napakalakas ng kamay itong magnet nito. Didikit yan pag nakaganon na yan. Mahawa ka lang ng konti. Didikit nila lahat ng sakit. Pag pinagpag, parang vacuum yan, patay mo, bibitaw yung nakahawak. Ganun yun, kaya pagpag. Automatical yun. Kung sinasabi mo sa pasyente na ganito, okay, kalasin mo yung sakit, pero hindi mo binasbasan yung kamay niya, hindi rin yung makukuha lahat ng sakit. Yun ang akala ng iba. Bibigyan ko pa rin kayo ng tip. Gusto nyo pa rin ha? Itong kamay niya, nakapikit siya. Liban lang kung may kulam na talaga to. Kung nakakulam na. Pag ayaw naman, ito, iba naman yung technique sa may kulam at sakit spiritual lang. May spiritual siya sakit. Sabi mo sa Diyos, itataas mo yung kamay mo. Magsasign of cross ka. Kung ayaw magsign of cross, kahit sa isip lang. Sabi mo sa Diyos, itinataas ko ang kamay niyo upang basbasan na mapagpanan yung kamay, ang kamay niya. Dahil ang Diyos na magkakalas niyo. Pag binasbasan na yun at nahawakan mo lang, tanggalin mo yung sakit. Sundin mo lang ang sinasabi ko para mawala sakit mo. Kamay na ng Diyos yan, dumidikit sa katawan mo. Tanggalin mo yung sakit sa mata. Kalasin mo lahat. Ayaw mo yun, mas mabilis, hindi ka na makikipag-away. Mabilis na gumaling yung pasyente. Tanggalin mo. Yung kamay niya, mararamdaman niya yung parang malagkit. Tapos pag lumamig yun, tapos din sakit niya, binasbasa na siya ng Diyos. Wala na, magaling na siya. Parang sa akin, mas gusto ko pa yun eh. Hindi na ako naghihirap, nagsasalita lang ako. Idikit mo lang kami ng Diyos. Idikit mo ng dikit, itapon mo lang itapon. Pakiramdam mo maigi. Kusa na lang mawawala yung sakit mo. Tawag doon, linis spiritual lang. Sakit spiritual na siya. Hindi mo siya makakausap. Bakit ka mo? Kaya ako tinatanong sa inyo, bakit sabi nyo? Kaya yung iba sinasabing kinukulam ka, hindi natin nakausap. O kaya pinatanggal, hindi naman natanggal. Kasi nakalimutan ng manggagamot na basbasan yung kamay ng pasyente mo. Kunyari nakaganon yung kamay niya, liba, karami naman pasyente, nakaganyan. Nakalagay yung kamay sa hita. Kalasin mo, hindi ginanon mo agad. Hindi mo yun binasbasan ng kamay ng Diyos na nagmula sa iyo. Kasi instrumento ka nga niya o sinugo ka niya. Ibig sabihin, tinapik mo ang kamay niya upang basbasan to sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. O hinahayaan na to na basbasan ng Diyos. May technique pa rin yun. Liban nga lang kung talaga nakakulam na siya, yung talaga nakakausap mo na, tanggalin mo yung sakit. Di ba ayaw niya pa? Kasi kamay niya na yun. Kahit hindi mo nabasbasan, dahil siya naglagay, alam niya na kung saan niya tatanggalin. Pag hindi mo pa rin madampot, isa lang ang technique yun. Kaya nagtataka kayo, bakit kung mabilis madampot yun? Simple lang. Ano ang pangalan mo? Ako si Hanliel. Ano ang middle name mo? Horda. Ano ang apelido mo? Ortinis. Sige.
Hindi dinadasalan ko, Panginoong Hesus, binabasbasan ko ang tubig nito sa ngalan mo, sa pangalan mo. Naway basbasan niyo po ito ng mapagpalang kamay. Kung meron man po nasa loob ng katawan niya, pahintulutan niyo po kung tubig na ito. Siyempre, bubulungan ng isip mo yun. Nagdasal ka ng Ama namin. Kahit isang Ama namin na kahit walang Panginoong Maria. Kung sino man makainom ng tubig nito na meron siyang sanib talaga at nagtatago, pahintulutan niyo po itong bumigat sa katawan niya upang makuha siya at lunurin. Nautakan mo yung demonyo kasi hindi mo naman sinasabi sa isip lang. Hindi niya naman kaya basahin ng isip mo dahil hawak ka ng Diyos o kahit magkukulang. Pag ininom niya yon, tumatalab, kahit patak lang yun, tumatalab sa buong katawan niyang spirit ng Diyos. Eh, di naisahan mo siya. Diba, hindi niyo ko napapansin? Pag inangat ko lang yung kamay ko, binigyan ko lang siya ng parang init. Hindi niya alam may tubig na yung sa katawan. Minsan, hindi ko yung pinapakita sa inyo. Na pinapainom ko agad yung pasyente ko ng tubig, konting-konti lang. Tapos, saba ko lang yung dinidikit yan dito. Diba, napapansin yung daliri ko, nakagano lang yung sa posporo. Minsan, minsan nakagano nga lang yung posporo. Tapos, nakaganyan lang ako. Tapos yung posporo, pag minsan, di ba napapansin yung ginaganon-ganon ko lang. Nautakan ko na siya. Dahil meron na siyang tubig doon sa loob. Siyempre, may tubig yun. May power yun. Liwanag. Kapayapaan at kalinisan. Di isa na lang hilingin mo sa Diyos. Lagyan to ng kuryente. Siyempre, kahit basain yung kuryente yung bahay mo, kuryente yung kaliba, mangingisay ka agad. Kung malakas yun at nasa tubigan ng kapangyarihan niya, papalitan mo yung tubig. Anong makakatalab doon? Di hangin ang tawagin mo. Bigyan to ng hangin para makapasok yung hangin. Malakas yun. Kung ang demonyo kalaban mo, apoy siya. Di alam naman tawagin mo, apoy. Siyempre, kailangan mo ng lupa. Bigyan to ng init at kapayapaan at hangin at kuryente. Pagsasabay-sabayin mo yun, dilulusog yun sa kanila. Di ba? Kailangan mahiwaga din yung utak mo. Yung utak natin na katulad kong pulpol, yung utak ko, parang nag-i-imagine ng utak ko. Malakas yung imaginasyon ng utak ko, ginagawa ko. Tek yan, galing na sa mga sikat na manggagamot yan. Bakit hindi mahuli-huli yan? Iniisip yan. Ano kaya tinatagong sikreto sa loob ng katawan ng demonyo yan? Kung sino ba yung demonyo ba yan? Iniisip ko sa utak yan. Ngayon, magtatanong ako sa Diyos, ano ba kayo magandang taktik ang gagamitin yan? Kuryente. Kung gumagamit naman siya ng apoy, laban sa kuryente, mukhang hindi yata tatalaba, gagamit ako ng hangin. Pagsasamahin ko yung hangin, parang ano yan kalikasan, kumuha ka ng hangin, tubig, kuryente, lupa, di ba? Apoy. Pagsasama-samahin mo yung mga elementong yan para matalo mo siya. Ngayon, hihingi ka na ng tulong sa Diyos na sobrang liwanag. Ewan ko lang, pag hindi pa natalo yung kalaban mo. Hindi, kaya nga sinasabi ko sa inyo, simple lang ako magdasal. Kasi yung utak ko, iniisip ko sa salita at sa gawa na nakalagay sa Bible. Kasi sinabi ng Diyos, kung matindi ang pananampalataya mo sa akin, utusan mo yung bundok na gumalaw, gagalaw siya. Kaya iniisip ko yun sa utak ko. Totoo kayang mapapagalaw yung isang bagay sa pananampalataya. Bagay, yung mga exorcist, iniisip ko yan. Nakalaban na ako at nakita ko ng kitanda. Paano nila na kinetic power ang isang bagay sa demonyo? Paano sila nakapagdasal yung mga makukulam sa isipan lang nila? Kung kaya nila, kaya ko rin yun. Kasi binigyan sila ng karunungan ng demonyo, galing sa Diyos yun. Yung demonyo, pinapakapaka lang ng Panginoon Kristo yun. Di mataas ang tiwala mo sa Diyos at sa iyong sarili. Kaya ginagawa ko, pag kaya nila yun, kaya ko rin gawin yun. Yun lang iniisip ko. Bakit hindi madampot ng pangit niya na sa loob ng katawan niya? Ganun lang nasa isip ko. Ngayon, susubukan ko nga lahat. Nandyan yung kuryente. Lalabanan ko siya laban sa apoy. Hindi ubra yata yung apoy. Paano makapamamatay yung apoy? Hindi ubra. Matatalo ko siya sa lupa. Minsan, nakakalimutan ko lang banggitin yun yung hangin. Bigyan to ng hangin. Bigyan ng kuryente. Bigyan ng apoy. Lahat ng sinasabi ko, nagtitiwala ko sa isang salita lang. Mangyayari. Pag wala at hindi tumatalab at hindi pumapasok, nag-iisip ako ng taktik ang gagamitin ko sa kanya. O ngayon, mapipilitan akong tawagin yung mga agimat ko sa aking puso. Ngayon, tinatawag ko yung mga 3 bato sa akin na binigay ng mahal na ama sa may banahaw. Yun ang sinasabi ko. Tinatawag ko si Gorio, si Cerbero, Ginto, Pila. Ano bang hindi nakakatalo sa metal? Ang pila, silver, na hindi tumatalab.
Ganun ang ginagawa ko. Pinagsasama-sama ko silang sandata. Pinagpapalit-palit ko lang naman yung ginagawa ko sa kanila eh. Pero pag mga demonyo na kalaban ko, hindi ko na sila tinatawag. Tinatawag ko ng Diyos. Hanggang kaya ko pang gawa ng paraan, gumagawa pa ako ng paraan. Pag hindi ko na kaya, saka na ako humingi ng tulong sa Diyos. Kasi, sabi niya nga sa akin, sa panaginip, Ana, pag hindi mo na kaya, at talagang nahihirapan ka, tawagin mo ako. Darating ako. Isang tawag mo lang sa akin, darating ako. Kaya, pinanindigan ko yung sinabi niya sa panaginip. Darating ang Diyos pag tinawag ko siya. Dahil yun ang sinabi niya sa akin sa panaginip ko at pinapunta niya ako sa tahanan ng Bong Nazareno. Kaya pinasok ko sa utak ko yun. Sinobra ko ang pagtitiwala ko sa Kanya. Ganun lang ang ginagawa ko sa pagdarasal. Hindi na kailangan ng marami. Kasi kung dadamihan mo pa yung pagdarasal mo, nakadaming kalaban ng atake sa'yo, wala ka pang naibabanggit. Ganun ang pagdarasal. Magdasal ka muna ng Ama namin. Siyempre, pag nandiyan ka na sa laban, nahawakan mo na siya, pwede mo na siyang kanta ng Ama namin. Pwede mo na sunod-sunod kung ano sasabi mong dasal. Yun lang ang pinakamabilis na sandata. Panalangin, panalangin, panalangin. Lagi lang naman sinasabi ng Diyos yan. Sir, nakakakita po ba kayo ng white lady? Demonyo na hinila lang ng kumot at paputol na kamay at iba pang kabalagan. Anong pong rason, sir? Hindi ko po kasi mo-open ng third eye ko. Sabi ko nga po sa inyong third eye, marunong ako magsarado, pero ayaw ko magbukas. Kasi pag nagbukas ang third eye ng dalawang mata, baka hindi na po kayo makatulog. Baka nga pati CR, hindi po kayo pumasok sa loob ng CR nyo. O sige, pagbibigyan ko kayo. Common sense. Ikaw ay nagdadrive ng sasakyan mo, motor. May nakita kang dumaan sa daanan. Hihinto ka, di ba? At iilagan mo. Paano kung bigla siyang humarap sa'yo at duguan ang mukha mo? Siguro, pag hinto mo, baka hindi na silyador ng pindot mo, tumakbo ka na ng mabilis. O habang nagdadrive ka ng sasakyan, nakatingin ka sa salamin diretso, at nakakita ka ng multo, tapos napansin mo, meron kang katabi. Baka hindi ka tumingin sa kanya pag nakita mo, bigla mo apakan yung silyador. Tapos ayaw mo nang huminto sa sobrang takot mo sa kanya. Mas maganda yung third eye, hayaan mo siyang bumukas. Kasi pag binigla mo yun, baka hindi ka na makatulog. Baka pag nandun ka sa CR, mag-isa, na burn out, bigla siyang humawak sa'yo, baka mabaliw ka. Kasi ang third eye, delikado po yun. Hinahayaan ng Diyos yung binubuksan. Pag malakas ng spirit mo, kusa kung bumubukas ang third eye ng isang tao. Dahil alam mo at alam ng Diyos na mapapaglabanan mo na ang mga masasamang espiritu. At ang yung masamang espiritu ay hindi siya magpapakita. Liban lang kung makikipag-away sila sa iyo at susubukan nilang pananampalataya mo. Hindi nakakatakot ang third eye pag nabuksan nang walang pahintulot sa Diyos at gusto mo. Sinasabi ko lang sa inyo yung totoo, masarap pa na walang third eye. Ang pinakamaganda sandata at kapangyarihan, ang pinakamalakas ay pakiramdam kasi sa third eye. Kahit may third eye ka, kung wala naman siya dyan at magaling siya maglaho at magaling siyang hindi nakikita ng mga mata mo, hindi mo alam kung nasa ng kalaban mo. Mas malakas daw kapangyarihan, sabi ni Ella sa akin at saka ni Tandang Ermitanyo at ni Tate Ernesto, ang sense at pakiramdam. Pag napag-aralan mo ang pakiramdam, baliwala na ang third eye mo. Ibig sabihin, hindi mo na siya kailangan. Hindi kinakailangan sa paggagamot ang third eye. Malakas na pakiramdam. Yung malakas na pakiramdam at sense mo ay kaya mo kontrolin at alam mo kung saan ang kalaban mo. Makikita to ng mga utak mo. Yung utak mo parang mata. Higit pa yun sa kapangyarihan sa third eye. Pag yun na pag-aralan mo at naibigay sa'yo ng Diyos Ama sa langit, at yun ay pinagkalob na sa'yo kahit sino mong gagamot, hindi ka na kayang talungin ng kalaban mo. At hindi ka malilinglang ng kalaban mo. Dahil alam niya, nararamdaman mo siya kung gaano siya kalayo sa'yo. At nakikita mo kung tao siya o hindi tao. Sa utak mo, parang mata yan. Kung wala ka mang mata, kahit pumikit ka, makikita mo yung image niya, kung babae siya, lalaki.
o masama siyang espiritu. Kaya, sinasabi ko to sa pasyente ko, mas masarap magkaroon ng sense at malakas na pakiramdam pag pinagsama mo ang espiritu ng Diyos o presensya niya at ang kaluluwa mo ay sumanib ka sa Kanya bilang anak niya at naniniwala, at pinagsama mo yung lakas ng sense mo at pakiramdam mo, wala na makakatalo sa iyo at hindi ka mababasa ng kalaban mo at kaya mong basahin kung nasan siya. Yun. Sir Andel, lumpo po ba ang katawan na sa ibang katawan ang kaluluwa? Ano yun? Andel, lumpo po ba ang katawan pag nasa ibang katawan ang kaluluwa? Hindi po yun po pwede. Kung lumpo ba ang katawan kapag ay nasa ibang katawan? Hindi. Yung spirit po yun. Dalawa po ang spirit ng tao. Isang konsensya, isang espiritu natin. Pag nakuha mo yung konsensya at nailagay doon, halimbawa yung mangkukulam, ito, marami rin pa namin sa nagtanong din to sa mga ibang YouTuber na manggagamot, mahilig mag-live o nagsasalita. Facebook page man, ay minsan napadaan ako. Nanood lang ako. Hindi nila to masagot eh. Ito sasagutin ko yung tanong ng iba na kung mayroong nagtanong sa kanila. Hindi naman ako masyadong naggaganon, nagko-comment sa kanila. Minsan ano lang. Pag napunta ko sa iba kong pasyente, nagbubukas ako, naka-wifi sila, malakas. Yan. May nagtatanong yan, minsan sa mga pasyente, sa kanilang nanonood sa kanila, hindi nila ito masagot. Kung napapatay ba ang mangkukulam, halimbawa yung mangkukulam daw ay nasa palengke, nasa sasakyan, pag pinatay mo, and the spot ba, patay ba agad yung mangkukulam? Hindi. Hindi yun totoo. Ako na nagsasabi sa inyo. Anak pa rin sila ng Panginoong Kristo. Anak ka pa rin ng Diyos pag mga makukulam. Liban lang ang masamang espiritu. Liban din yung mga makukulam o mga babarang na hindi at alam nila kung may panganib din ang buhay nila. Malakas din ang sense nila at kapangyarihan. Magaling rin sila gumamit ng telekinetic power. Kaya nilang basahin ang galaw mo. Kaya nila malaman kung saan ka atake at alam nila kung saan ka. Parang si Spider-Man yun. Barilin mo si Spider-Man, malapit na sa ulo niya, kaya niyang ilaga kahit nakatalikod siya. Yun, kamarunong rin gumamit ng mga mangkukulam basta't may mga subo. Alam nila po yun. Pag may atake sila at mayroon silang ginagawang pagkukulam sa isang pasyente at nagpagamot to sa mga mahusay at marunong sa mga ganon, umanda ka na at makikipaglaban sila. Bago pa lang pumunta yung pasyente mo sa iyo, sa kanila, kinukulam nila, nakaready na sila. At lalaban yun. Kung nakukuha mo kaluluwa nila, pag nakuha mo kaluluwa nila, pagkapasok yun sa kaluluwa, dalawa yan ha, isang konsensya at isang spirit. Pag nakuha mo yung, dito muna tayo sa konsensya. Kunyari yung makukulam ay nasa palengke. Kinulam niya at binayaran siya ng 30,000 o 20,000 na lang. Ngayon, mamamalengke siya. Kinuha mo yung konsensya niya, may espiritu pa rin siya. Pinahintulutan ng Diyos yun. Dahil anak niya pa rin yun. Ngayon, kakausapin yung Diyos sa babae o sino man yung lalaki. Bakit mo ito kinuha? Magkano? Magsasalita yung konsensya, kaya nga konsensya yun. Nagsasalita, umaamin. Ngayon, binanata mo na pinahirapan mo yung nasa loob ng katawan ng makukulam, yung nasa loob ng pasyente. Pag pinakawalan at sinabi mo, 10 beses mo pa hilahin po ito, yun. Pag bumalik yun at lumayas na at bumalik na siya sa ulirat ng nagising na wala nang alam itong pasyente mo, halimbawa, yung konsensya, mayroon pa ito espirita, bumalik na yun dun sa nandun yung makukulam sa palengke. Totoo naman sinasabi ng konsensya, saan ka, nasa palengke, ako anong ginagawa mo, namamalengke, sino kasama mo, ako lang, totoo naman yung sinasabi niyon. Ngayon, pag nandun na siya, bumalik na siya, pagka uwi ng mangkukulam sa bahay nila na hindi niya nalaman na siya ay naisahan ng isang manggagamot at nakuha, para siyang pagod na pagod. Para kang tumakbo o nag-basketball. First time mo naging boxingero o kaya tumakbo o nag-jogging. Pagkagising ng umaga, parang ang paa mo, parang binugbog. Ganun po yun. Pag hindi siya marunong magpagaling ng katawan niya, unti-unti siyang pumapayat. Ang labas doon ay trangkaso. Pag lumabas siya ng trangkaso, nag-overfatigue. Siyempre, binugbog ka. Nagkaroon ng pasang spiritual niya. Pumasok sa yung konsensya niya sa spiritual niya katawan, sa physical niya,
nagkakaapekto ang kanyang katawan lupa. Yun po yun ang katotohanan. Doon po siya namamatay. Unti-unti po na manghihina yung mangkukulam at doon niya matatanto na merong gumalaw sa spiritual niya. Meron siyang nakalaban na mas malakas. Yun po, doon po yung ibig sabihin. Para maintindihan nyo. Kasi yung iba, meron ako narinig yun, hindi niya masagot-sagot. Sinasabi niya, 1 buwan, 3 linggo, mamamatay siya. Meron pa rin ako yung sasagot doon. Marami ako reserva sa ganung tanong. Kasi tinanong ko na yan. Ito sa pangalawa ha, pag nakuha mo yung makukulam, may subo man siya, wala siya subo, ang kanyang espiritu, at may konsensya siya, hindi pa rin siya mamamatay. Pag bumalik ang kanyang espiritu sa kanyang katawan lupa, doon na siya maghihina. Kasi para ka rin pinatakbo mo na paikot-ikot ng 100 beses sa loob ng bahay mo, pinagwali sa pinaglaban mo siya at hindi mo siya pinakain maghapon, mano sa kanyang oras, advantage yung oras, yung 1 oras mo siyang, 15 minutes mo siyang nakipaglaban o 20 minutes, para mo na siyang pinagtrabaho ng 1 buwan. Pag bumalik ang kaluluwa niya doon sa katawan lupa niya, doon siya manghihina, magkakasakit. Kasi 1 buwan kang hindi kumakain, sa espiritu mo, binalik ulit yun. Doon po yun, unti-unti nanghihina yung espiritu niya. Kung meron siyang sakit sa puso, doon na po siya tatakihin. Pwede rin po yun, kada kinabukasan 3 days, mamamatay po yung magkukulam. Kung ang katawan niya nakabalik sa maayos na posisyon tapos nanghina at wala po siyang pananggala, doon po namamatay ang magkukulam. Liban lang po yung mga body spirit, duwende. Pag tinapos mo sila sa spiritual, and the spot, patay sila. Patay sila at hindi na sila makakabalik sa katawan lupa nila. Kahit yung masamang spirit, tinapos mo at pinalusaw to ng Panginoon Kristo, automatical sa araw na yun, bibitaw siya, patay siya. Pero pag mangkukulam at mambabarang, anak pa rin siya ng Panginoon Kristo. Wala kang karapatan na patahin siya ng ganong kabilis. Liban lang kung may sakit ang mangkukulam. Kunyari, meron naman, may nagtanong pa, hindi rin niya to nasagot, sasagutin ko to dito sa live ko. Kunyari ang mangkukulam may subo, nakipaglabanan talaga to. Physical, spiritual, konsensya niya. Naglaban sila sa loob ng katawan ng tao. Ito, magkalaban sila. Pag natalo ko itong mangkukulam nito, matigas ng ulo nito, itong nasa loob ng katawan nito, natalo ko siya, nanghina siya. Bakit siya nanghina? Naubusan siya ng lakas at power sa liwanag. Sinakop ng liwanag yung kadiliman at itinapon ito. Ngayon, pag bumalik ito sa katawan lupa niya, at alam niya ng pabalik na lupay-pay siya maghap. 1 buwan siyang tulog. Ngayon, magkakaroon siya ng maraming sakit. Lahat ng sakit na ginamot niya, sabi ni Satanas sa kanya, wala kang kwentang alagad ko. Nagpatalo ka doon sa hampas lupang yon. Binigyan kita ng karunungan. Kaya ko alam yun, dahil meron ako nakalabang ganun. Binigyan kita ng karunungan para lampukin at maghasik ka na lagi. Nagpatalo kasi walang kakwenta-kwentang apostol ng Panginoon niya. Ganun ang sasabihin niya. Yun. Ang magpaparusa niyo si Satanas. Ibabalik sa iyo lahat yung sakit. Lahat ng sakit na ginawa mo. Papadong niya, lalagyan ka na ketongin. Hanggang mangisay ka na at manginig ka na. Pwede kang atakihin sa puso. Kung may sakit ka sa puso, wala. Bigla kang magkakaroon ng sakit. At para kang na-overpatig na hindi mo maintindihan, 1 linggo mamamatay ka na ng sakit na inatake ang puso mo. Nangyayari po yan. Ganun. Pag talagang nakipagkumbate siya sa iyo, talagang may subo siya. Siya talaga nakikipaglaban sa iyo. Meron pa ulit nagtanong to. Sasagutin ko rin para maintindihan man nila. Kung may telekinetic ang power ang mangkukulam, may subo. At yung pasyente ay ginagamot niya, yung kinukulam niya ay ginagamot mo. Alam niya po yun. Lahat. Alam niya na mayroong umaatake sa kanya. Lahat yun masasabi niya. Lahat po yun malalaman niya. Kung ano mang gawin mo dito, pero humanda ka. Pag nakawala siya, lalagyan ka niya sakit. Magaling na siya kasi may subo siya. Marami siyang alaga ng mga duwende, kapre, etc. Kaya niya utusan nyo. Umanda ka sa likuran na atakihin ka niya. Pag hindi ka niya matake, tatargetin niya yung anak mo. Bakit karamihan sa ibang manggagamot, sabi ni Tandang Ermitan, yung natanong ko na yan, bakit sa ibang manggagamot na mamatay ang kanilang nanay?
Kung wala silang nanay, salin lahi, asawa, o kaya anak. Bakit ka mo? Mayroong nagtanong yan, pero hindi niya masagot. Sasagutin ko yan dahil galing ako dyan. Bakit namamatayan ng isang manggagamot na kanyang anak o asawa pag tinatanggap niya ang paggagamot? Dahil bakit? Yung kasalanan mo, siya ang nagbayad. Na mayroon kang nagawang kasalanan, sinalo niya. Para maalala mo kung anong ginawa mong mali. Lahat ng sakit at nagnasa ka at niloko mo ang mga taong ginamot mo at nagkasakit ang asawa mo o anak mo na mamatay, siya ang kabayaran ng ginagawa mong kasalanan. O kung wala siyang pamilya, bakit siya tumatanda at nagkakasakit? Dahil sa spiritual, bawal na bawal ang makiapit at magnasa at mangulya, bawal din tumingin sa babae at bawal din pinag-isipan. Mas bawal na bawal maggamot yung nakasando at nakubad. Yan ang pinakamabigat. Hindi nila pinahalagahan ng batas sa spiritual. Ginagawa lang dito. Diba sabi ko nga sa inyo, okay naman tumawa, yung tawanan mo yung nasa loob ng kalaban mo pagtapos ka na maggamot o kaya nakangiti ka. Then yung tawa mo, yung parang yung may pagmamahal, binibiro mo siya, parang joke lang. Okay lang yun. Pero yung magtatawanan kayo at nakahubad ka at ginagam mo babae man ito lalaki, nakahubad ka at nakasanto ka, nakashort ka, hindi po yun maganda. Ako na nagsasabi sa inyo, pinakamabigat yan sa paggagamot sa spiritual. Mahigpit yan pinagbabawalan. Hindi ko lang alam kung bakit nila ginagawa yun o walang nagsasabi sa kanila. Yun po yun sinasabi ko. Yung kung sa akin nagtanong yung mga na may napanood ako sa Facebook page pati sa YouTube na yung mga kukulam, lahat yung masasagot ko yun ang abot ng aking makakaya. Kasi yun, bago ko yun natanong, paano ba napapatay mga makukulam? Sigurado ba talaga napapatay mga makukulam? Pag pinatulan mo agad ba ng lig, patay ba yun? Tandang ermitanyo? Hindi. Hindi mo agad mapapatay yun dahil hawak pa rin sila ng Diyos. Liban lang ang mga diwindi at mga masasamang espiritu. Kaya mo silang tapusin sa pamamagitan ng isipan at spiritual na betagalob ng Diyos sa iyo. Pero hawak sila ng Diyos. Yung diwa lang ang kinukuha doon. Yung diwa at konsensya. Pag nakipagkumbante siya, yung spiritual niya ang makikipaglaban sa iyo. Alam niya nakikipag-away siya sa iyo. Lalo kung meron siya mga alagad. Pero matataas na antas na yon. Kasi hindi pa kasi kayo nakakalaban na kaya niyang paggalawin yung ventilador naging silimpan. At hindi pa rin kayo nakapunta sa paggagamot nyo na okay yan, marami ako nakikita yung ginagamot na humahawak na maraming tao, lumalaban. O, demon exorcist na yon, malakas na rin yon. Pero hindi pa kayo nakakapaglaban na yung baso kaya niya pangatin. Kunyari, may sabi yung pasyente mo, kahit pahawakan mo yung kaya niyang paggalawin ng isang bagay sa kanyang isipan, yun ang sinasabing napakalakas ng kakayahan niya sa kadiliman. Kaya niyang paggalawin ng isang ballpen at itusok sa iyo. Siguro naman makakaramdam ka ng takot pag yun ang kalaban mo at tutusok sa iyo isang kutsilyo at gagalaw. Baka huminto ka sa pagdarasal. Susubukan ka lang ng demonyo. Hayaan mong itusok yun sa loob ng katawan mo. Pero hindi ka patay. Hindi ka patay pagkatapos mong gamutin yung natalo ka ng makukulam. Kunyari ako, natalo niya ako. Natusok niya ako ng mga kutsilyo rito. Sa araw na yun ay hindi ako mamamatay. Mamamatay ako, bigla akong nanghina. Nawalan ako ng power. Nanghina katawan ko. Tapos, tinusok niya ugat ko ng kutsilyo. Pero hindi niyo nakikita. Papaliwanag ko sa inyo para maintindihan niyo na. Kunyari ako yun. Tinalo ako ng kalaban ko. Para maintindihan to sa ibang nagtatanong kasi marami ako naririnig yan eh. Minsan sinusubukan ko manood sa mga nagpapagamot sa mga galing sa ibang mga gagamot eh. Kunyari tinalo niya ako. Tinalo ako ng mga makukulam ng mga subo, mga magagaling sila. Tinusukan niya ako ng ballpen dito sa spiritual. Bumalik ako sa sarili kong katawan. Ngayon pag natulog na ako, hanggang unti-unti na ako nagkakasakit. Tapos hindi ko na kayang proteksyon ng katawan ko. Binigyan niya na ako ng maraming sakit. At unti-unti akong pumapayat at lumalabo ang mga mata ko. Ganun nangyayari sa mga makukulam. Kahit tusukin niya ako ng kutsilyo sa spiritual, nakita ko tumagos sa ulo ko at bumabad pa rin yan. At bumalik ako sa uliran ko at bumalik ako. Dun po
nangihina ang mga manggagamot. Ganon din po yung senyal sa mga magkukulam. Sana maunawaan yung sinabi ko. Ganon lang po kasimple yun. And the spot, hindi mo siya mamamatay. Diwa lang po yun. Kaya nga sabi matulog ka, pumikit ka. Para ka lang natutulog. Diba, hindi mo pag minsan inaantok ka, nagsiselfon ka, bigla kang tatayo. Parang ganun din po yun. O kaya nakahawa ka sa jeep, natutulog, bigla kang pagod sa trabaho, bigla ka nakakatulog. Kala mo malayo na. Yun po yung diwa. Doon po nakakatake ang mga magkukulam. Kailangan magaling ka rin po mag-close, magsarado nito. Kasi pag sa paggagamot sa spiritual, kahit ipita mo pa ito ng papel, di ba sabi ko sa inyo, gumagamit din ako minsan ng papel, balahibo, hindi na ako gumagamit, kahit ting-ting, gumagamit ako niyan. Yung halaman na lang, hindi ko pa nasusubukan. Mano yung utak ko marami akong ginagawang kakaiba. Ngayon, pag yun, halimbawa, yung pasyente mo ay hindi mo na-close ang ulo niya, na galing na siya pabalik-balik sa ibang manggagamot, nakakapasok ulit yung masasamang espiritu, kahit natalo na yung mga makukulam, nakalamutan mo to i-close, may makakitang masamang espiritu sa kanya, lumiliwanag yun dito niya. Papasukin na naman siya ng masamang espiritu kahit tapos na siya sa kulam. Sasabihin mo na naman, bumalik sa kanya, mga isang buwan, gumaling na, bumalik sa kanya. Iba na naman ng ulam. Nababasa ng espiritu, nasunod ng utak niya kasi nakalimutan mo i-close yun. Yung ibang manggagamot, dati hindi ko rin alam yun. Sinabi ni Tandang Remitan yun, pag ikaw naggamot, kaya nga sinasabi ko sa inyo pa ulit-ulit, yan, minsan, hindi nyo na ako nakikitang hinihilot ko pa, tinatawasan ko pa. Dapat minsan kinuklose mo siya. Isasay ng cross mo ulit ang ulo niya. Tapos pabibilugin mo ang ulo niya, papasok sa iyo. Tapos bubulungan mo, sasabihin mo sa Diyos na naway saraduhan to. Dasalan mo siya na saraduhan ang kanyang portal sa ulo niya upang maligaw ang sino man at hindi siya makita ang nakabukas ito. Importante po yun sa paggagamot. Kaya nga po yung iba nagiging baliw. Kaya kung ano-ano pumapasok sa isip nila na hindi alam ng medisina o hindi alam ng ganong taktika, meron spirit na meron pang natitira sa kanyang utak. Kaya nga spirit yun Spirit din po ang makakadetect doon. Hindi rin po karaniwan mata. Yun lang po ang masasabi ko sa inyong lahat. At 1:42 na pala tayo. Maraming salamat sa 11 taong nanonood. Ano pong gagawin pag meron nga pong ramdam? Anong ramdam? Nestor, Sir, ano po yung gagawin po meron nga nagpaparamdam? Manalangin po tayo. Lagi ko po sinasabi yan, manalangin po tayo. Lagi po tayong sinasabi ko sa mga tao, manalangin. Kahit ang Diyos lang ang sinabi niya sa akin, kung nananatili kang nagtitiwala sa akin, utusan mo yung bundok, paggalawin, gagalaw siya. Kaya nga, mataling hagay sinabi ng Diyos, kaya mo bang paggalawin ng bundok? Diba? Hindi, kahit ako hindi ko kayang gawin yon. Paano nagagawa ng mga kukulam na makakulam sila? Sa litrato, sa picture, sa isip, diba? Diba mataas ang IQ ng utak natin kahit hindi tayo nakapag-aral dahil sa sobrang galit at inggit natin. Diba pag nakikita natin yung tao galit na galit tayo, gusto natin sasaktan at inis na inis tayo sa kanya. Parang ganun. Nagdarasal ang utak mo sa kanya. Walang oras na. Parang kang nanliligaw dati sa mga asawa nyo. Pag nakikita niyo yung asawa niyo, hindi pa siya, dalaga pa siya, siyang pinakamaganda sa inyong harapan. Para mo siyang sinasamba, walang oras, walang oraw na pag nakuha mo yung numero ng bahay nila at sinagot ka niya, gusto mong tumalon sa bundok at ipagsigaw na, salamat, Ama, ipinagkaloob niyo sa akin ng babaeng minamahal ko. At matagal man ako nanligaw sa kanya, hindi ako nabigo. Para rin kayo nagkaroon ng anak. Salamat Panginoong Kristo, sa 10 taon, nagkaroon ako ng pinakamagandang anghel, babae man ito lalaki. Ito ay biyaya nyo, yung galak ng puso mo. Parang ganun din po yung sa pagkukulam, matinding konsentrasyon. Kung kaya nila yon, kaya rin po nila mabubuti mga gagamot yun. Kaya mo rin makapag-isip sa pamamagitan ng kinetic power, talas ng pakiramdam, isipan, lakas ng pananampalataya, lakas ng kilabot. Kailangan maramdaman mo ang kilabot. Yung kilabot na nararamdaman mo habang itinataas mo ang iyong mga kamay sa Panginoon Kristo. Yun po ang ibig kong sabihin. Pag ikaw ay nananalangin at hindi ka nakaramdam ng kilabot at walang humahawak sa ulo mo, huwag kang matakot.
Huwag kang mag-isip na hindi ka pinakikinggan ng Diyos. Pagsubok to sa'yo. Pag araw-araw kang nakakaramdam at yung kamay mo nakataas ng ganyan at sinusuko mo at gumagak na to parang papel, tapos ang kamay mo nakaganyan, may humahawak sa'yo at sa ulo mo, matuwa ka. Matuwa ka maglakas. Salamat, Ama. Nabasbasan mo ko. Huwag kang titingin sa likuran mo ng parang may tao. Hindi totoo yun. Ako na nagsasabi sa inyo, may espiritu dyan. Kaya ano pang silbi mong pagtawag sa Panginoon sa Kristo kung natatakot ka na nagdarasal ka pero may gumagalaw sa akin. Ang pakpak ng mga anghel yun, humahagampas sa'yo at inuutusan ng Diyos na itong anak mo may tumawag sa akin. Pakibasbasan mo nga aking alagad na anghel na masunurin at mabait. At binabasbasan ko rin yung anghel niya sa kanan. Gumagalaw yung mga anghel natin sa kanan, yung mga guardian angel natin. Sila ang guardian angel natin, hindi pwedeng umalis. Sila ang mag-connection doon sa langit na tumatawag ka. Kahit sa isip mo, alam niya, iisa lang kayo niyan, dalawang yan. Kung anong nakikita ng mata mo, nakikita niya. Kung anong iniisip mo, naiisip niya. Kung ano lumalabas sa bibig mo, lumalabas din sa bibig niya. Kung anong pinanririnig mo sa kapitbahay mo, pag nakikinig ka ng chismosa, nakikichismis din yan. Kaya wala kang maitatago dyan. Pag nandun yan sa langit, nire-report ka niya. Kung wala kang ginawa maghapon, natulog ka, kumain, natulog ka rin, reporter yan, tawag yan, guardian angel, reporter tawag yan. Walang bagay na hindi pwede magsinungaling yan. Hindi siya pwede magsinungaling. Kung ano lumabas sa isip mo at isip niya, isip mo rin yan. Kaya nalalaman ng Diyos na paano natin may kasalanan. Ganyan po yan. Kaya dahil natanong ko lang po, ang mag-asawa po ba ay marunong din mangulam at marunong din po bang silang may subo rin po ba? Depende. Mayroon silang ang mangkukulam at laban sa mangkukulam, hindi ko yata nabalitan kay Tandang Ermitanyo na sila si Tandang Ermitanyo, hindi naman sila mag-asawa. Kasi si Inang Salome dati magagamot. Tapos naging mangkukulam. Hanggang na pagbago ng Diyos. Yung aswang pala, sorry. Ano ba yung tengot ko talaga no? Sorry. Alam mo naman, pasensya na kayo. Ang tanong pala nila rito, Kuya Andel, tanong ko lang po, ang mga aswang po ba ay marunong din magkulam at meron din po ba silang subo? Natural o yun, 100% yun. Ang aswang ay may subong itim. At yung aswang marunong din magkulam. Pag ang aswang ay marunong magkulam, mataas ang antas niya. Hindi siya karaniwan. Nakikipaglaban siya sa salita, sa bulong. Kailangan magaling ka dun. Yung aswang, may subo din sila. At marunong din silang mangulam. May aswang na hindi marunong mangulam, pero nangangain sila sa spiritual. Hindi naman kanya kakainin na kakainin kita, kakagatin kita sa lig mo. Hindi. Lalabas yung spiritual niya masama at kakain niya sa sayo, sasanib siya sa iyo. O kakainin niya yung batang sanggol. Tapos lalakas siya, magiging bata ulit yung mukha nito. Ngayon, pag wala siyang makain sa spiritual ng bata man o sino gusto niya kainin, tatanda ang mukha niya, magiging kulubot. Yun po ang ibig sabihin niyo. Kasi meron na ako nakalaban na ganyan, kaya ko nasabi sa inyo yan. Yun, pag wala siyang makain na taong biktima niya, pag kumain siya ng manok at hayop, mga baboy, mga alaga ng mga tao, hindi epektibo ang lakas niya, mahina pa rin siya. Madali mo pa rin siya talunin. Pero pag kumain siya ng mga laman loob ng tao, sanggol man to, ano man to, etc., nagiging bata siya at nagiging malakas siya sa spiritual. Pero kung iisipin mo, sa harap-harapan, hindi mo siya nakikita. Sa spiritual, pag sinasabi, yung spirit yun, pwedeng sa panaginip yun, nakikita mo. Naglalakbay ka, nakikita mo siya kumakain. Napakalakas na kakayahan niya. Liban lang yun sa mga aswang, kasi may aswang akong nakita, nakalaban ko, matanda siya sa paningin ko. Pero kung nasa labas siya ng tao, ang tingin ng mga tao sa kanya maganda. Alam mo ba yung aswang yun, kauna-una ko nakita sa tapat ng simbahan. Hindi ako mapaimpakali talaga. Ginanong-ganon ko pa yung mata ko. Umiinom pa ako ng mineral water yun. Kaya hindi ko makalimutan. Ganun-ganon ko pa sa mata ko. Hindi pa rin nagbago ang paningin ko sa kanya. Kung titingnan mo siya, sexy. Maganda. Pero sa mata ko, marami siyang uod. Binibenta niya katawan niya. Nagpapaliw siya sa maraming lalaki.
at kinakain niya ito yung mga lalaki sa spiritual. Kaya yung mga lalaking nakigamit sa kanya, nakipagtalik sa kanya, tumatanda at nagkakaroon ng sakit sa bato, bituka, nabubutas, kinakain niya ang mga dugo. Yun ang sinasabing sakit sa spiritual. No, na, sana maunawaan nyo, totoo yun. Tapos, yung babae nagiging maganda. Pero alam niyang nakikita ko siya dahil tumingin pa siya sa akin. Yun. Meron naman aswang na marunong makipagkulam at mayroon siyang mga alagad ng mga demonyo, mga tiyanak, etc. At mga duwende, inuutusan niya, yun ang makikipaglaban sa iyo. Yan ang target ng ipangalawang aswang. Yan, may mga subo din yan sila. Yung aswang na may tumataas balahibo ko sa ulo ko. Narinig ako ng kalaban ko dati. Alam nyo ba yung mga may subong may mga mangkukulam? Naririnig niya yung mga manggagamot. Kaya ito, pakiusap ko lang to sa inyo. Bala kayo, nasa inyo na rin yan. Lalo pag nasa probinsya kayo, na sikat kayong manggagamot sa lugar nyo, yung mga aswang na may subo, naririnig niya kayo. Yung mga pag-usapan natin, bigla na lang kayo kikilabutan ng malakas. Wala namang tao. Lalo pag nasa labas, nagsasalita kayo o nakikipag-service kayo, naririnig niya kayo sa kinetic power nila. Totoo yun. Dati, meron akong napadaan sa ibang lugar. Naririnig ko yung sinasabi niya at aswang siya. Naririnig ko rin yung sinasabi niya at naririnig niya rin ako. Tinitigan niya lang ako, sabi niya sa akin, dumayas daw ako dito. Papatay niya daw ako. Sabi ko, di umatake ka. Tapos nagsasalita siya ng Latin. Pero ang distansya namin siguro kasing haba ng trailer. Alam niyo naman yung trailer, di ba? Yung dekorensya namin. Naririnig niyo yun. Sir, Andel, kamamatay lang po ng aking tito na ninuno ko rin po ay sa kasal. Malakas po ba ang dasal ninyo kung may kaya niyo po ba sa pag-presyon? Meron nagpapadasal sa akin ganyan. Hindi ko na sasabihin ng pangalan niya kasi lagi naman siya nanonood, dito naman yun. Taga New York siya. May nagpadasal ang kanyang tatay, pero sinasabi daw nila, lagi daw nila nakikita doon sa bahay nila. At sabi ko, baka hindi naman yung tatay nyo. Yung pinadasalan niya sa akin, nagpadala siya ng picture, hindi yan ba to? Basta malapit yun sa Isabela. Hindi ko na sasabihin ang apelyido niya. At hindi ko na rin sasabihin ang pangalan ng nanonood sa akin yun. Yung pinadala niya ako ng picture, totoo ang sinabi nila. At totoo din yung sinabi ng mga kamag-anak ng tatay niya. Nakikita at yung mga pamangkin at mga apo, nakikita daw yung tinuturo yung picture yung patay kasi matagal na siyang patay. Andun lang siya sa loob ng bahay nila. Hindi siya umalis. Yung pinadasalan sa akin, doon ko napagtanto na nandun pa talaga siya. Inutusan ko silang sa 7 araw, kailangan ko siyang mahikayat papunta sa langit. Pero kailangan ko sa 1 linggo makahanap kayong magdarasal sa mga patay. Importante yon. Kasi huwag kayong magpapadasal sa pari. Sabi ko, hindi ko naman sila pinagbabawal magdasal sa pari. Kung ito'y pababasa-basa naman sa loob ng bahay nyo, okay lang. Pero kung ilalagay lang sa flashcard lang ng TV at nandun lang yung padasal sa patay, mas epektibo, maghanap kayo nagdarasal talaga sa patay. Meron yun. Donasyon ng bahay nyo, minsan 350, pakain ko kaya 500. Sa Maynila kasi marami yun. Nakapokus lang yun. Pag nagawa nyo yun, mapapaakyat na siya sa langit at matutulungan ko na kayo sa pagdarasal. Meron akong ganyan. Pero, meron ako sinabi sa kanila. Kanina, kausap ko lang siya. Totoo yun. Kahit marinig niya ito. Totoo yun. Taga New York siya. Totoo yun. Hindi daw ako nagkamali sa sinabi ko. Kaya siya tumawag sa akin sa Messenger to Amerika. Sabi niya sa akin, bakit po totoo po yung sinabi niyo? Lahat po sila ng kamag-anak ng tatay ko, ating kapatid ko, meron daw pong hangin na pumagaspas na napakalamig. Opo, may ventilador pero nakasarado naman po yung mga bintana nila at nakaramdam daw sila ng magbinhawang kakaiba para daw may yumakap sa mga tao. Sabi ko, diba sinabi ko sa inyo, kasi dinasalan ko na siya ng 3. Sabi ng Diyos, inuutusan niya ako na sabihin ko daw sa pamilya mo na maghanap sila ng magdarasal sa patay.
Importante yon. At sabihin ng pangalan kasi nakapokus yun dahil may picture naman siya rito at nakalagay sa Bible at dinadasalan ko naman siya. Wala nga siya sa langit. Nandiyan na siya sa loob ng bahay niyo. Totoo lahat ng nakikita ng mga bata dyan. Yung patay ay tinuturo niya. Yun ang tatay mo. Pero ngayon, maluwalhati na siya akyat. Bigyan mo lang ako ng pinakamatagal na 2 weeks o 1 linggo. Makakakit na siya sa langit kasi 2012 pa siya namatay. 2021 na ngayon. At yung dinasalan daw yung kanina, nakaramdaw daw sila ng malamig at kilabot. Sabi ko, perfecto na ang pagdarasal natin. Antayin mo na lang hanggang linggo, wala na siya dyan sa bahay nyo. At palabasin mo yung batang nakakakita ng mga patay. Pag hindi niya nakita yung tinuturo niyang patay, yung tatay mo, at yung mga pamangkin mo at hindi na nila nakakita hanggang linggo, nasa langit na siya. 1 linggo lang, pumayag ng Diyos, umakyat na siya. Ganun lang kabilis yun sa panalangin. Kaya ako, Kimo, ganun ang gagawin mo. Kimo 21. Aswang po, Kuya Andel. Oh, Lee, nakakita na akong aswang dito sa Pampanga. Kahit sa Maynila. Isa sa jeep, isa sa personal. Salamat po, salamat din. Pero yung pinapadasal sa akin ng taga New York, nakakyat na siya sa langit pero hanggang linggo pa. Kailangan palabasin yung batang nakakakita na may third eye. Mga bata talaga sila. Pag wala nakita na at hindi na nila nakikita yung matandang nakaupo daw dun sa lagi sa sopa, totoo yun. Ayun nga yung patay, yung tatay ng taga New York. Pag hindi niya na nakita yun hanggang Sabado, hanggang Biyernes, kasi hanggang bukas ko na lang yung dadasalan hanggang Linggo. Pag wala na, pero alam ko nakakit siya sa langit. Yung nagdarasal ako kanina, napansin ko sa langit yun. Wala nang problema yun. Pag hindi na nakita ng mga bata, pero paninindigan ko talagang hindi na makikita ng mga bata yon kasi nakaramdam na sila ng lamig at kapayapaan. Nakakakita na yan. Totoo yun din, nakakita na ako ng aswang ilan ng beses dito. Nakapagpagaspas nga ako ng 4 eh. Nakaano na ako rito. Maraming beses na ako nakakita ng sir, meron po bang kulam yung dadaanan ng makukulam, tapos po pag dinaanan rin ng biktima niya makukulam din siya. Yung sagot mo, kung mayroon din daanan yung mga makukulam tapos pag dinaanan din siya, mabibiktima rin yung makukulam din siya. Opo, meron po yun. Yung mga makukulam po yun na nag-aral-aral lang, wala po silang subo. Yung dinaanan nila na hindi nila po, parang pintuan yan. Pag hindi mo pinasarado yung pintuan mo magdamag, papasok po yung masamang espiritu sa loob ng bahay nyo. Yun po ibig kong sabihin. Kaya, may ganun po talaga. Pero kung may subo po sila, alam po nila yan. Pasensya na kayo ha. Ang oras na natin, alas 19 na. Tsaka, malolobat ng cellphone ko. 18% na lang. Kasi marami akong kausap kanina bago ako nag-live. Ito lang naman, napagkwentuhan lang naman ako sa inyo. Kasi may service ako bukas. Yung sinabi ko nga sa inyo na malaking tiyan na in-upload ko dyan, bata pa siya. Kaso, anak siya ng pulis. Mag-i sensyo ko sa bahay nila. Magaling na siya. Hindi na malaki yung tiyan niya. Na siya, nagtrabaho niya, yung nag-online sa parang mga online. May nakinainggitan lang siya. Salamat sa inyo ha. Bukas may upload ko yun. Hindi ko napakita sa inyo yun, magaling na siya. Pero inabot din siya. Pero lang yun, 2 gamutan din. Pero hindi ko na siya nakuha ng video. Ngayon, pag nakuha na ko siya bukas at magaling naman talaga siya, siguro mga kalkulado ko, 2 gamutan na siya bago na paikli yung tiyan niya na 6 months. Bata pa yun. 20 years old lang yung babae. Pero hindi naman magpapa-insenso yung tatay niya retired na pulis kung hindi lumit yung tiyan ng anak niya. Kaya malalaman nyo rin po yun bukas. At pasensya na po kayo ha. Ingat po kayo sir. Salamat din po. Gabayan po bukas. Maraming salamat po ha. Salamat po sir. Tulong po yung Andel at Karabans. Pero hindi ko po niya tinatanggap yung pagka-aswang niya. Sunod, pag-usapan na lang natin yan. Magandang gabi din po. Salamat din po sa inyo. Pag-usapan na lang natin yan, ha? Pasensya na kayo, mamamatay ng cellphone ko. Tsaka ang dami ko kasi ginamot, yung hindi ko pa in-upload lahat.
balik trabaho na po kami. Sana po negative. Huwag po kayong mag-alala, Nestor. Basta't lagi lang po tayo magdasal, manalig. At maraming salamat po sa inyo. Mega shoutout ulit po. Bibilisan ko lang to ha. Kay Jeffrey TV, mega shoutout Nestor, Red Venas, mega shoutout Abra Lee, Hili, Gerald, Kimco 21, mega shoutout din po sa inyong lahat sa mga nanood sa meron po dyan. At saka kay Padillo, mega shoutout kay Jenny Day, mega shoutout po dyan. At sa kay June Disconde, mega shoutout kay kay John Valero, mega shoutout din po dyan. At kay Edward PH, mega shoutout kay Bobby, mega shoutout po. At maraming salamat po sa inyong lahat ha. Pagdamutan niyo po yung kwentuhan natin at kulitan natin sa mga tanong-tanong lang natin. Maraming salamat po. At maraming salamat po sa inyo at naway pagpalain kayo ng Panginoon Kristo sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Maging payapa nawa ang isipan natin at magpasawalang hanggan. At matapos nawa na itong mga COVID-19 nito at yung mga sakit nito at itaboy ng Panginoon Kristo. At alisin lang natin ang galit at inggit sa ating kapwa. Nawa ang Panginoon Kristo maghari sa ating buhay at magpasawalang hanggan. Amen. Maraming salamat po ha. Thank you po, thank you. God bless all po sa inyong lahat. Sa nanood, pasensya na po kayo sa istorbo at sa konting kwentuhan at kwentuhan natin sa spiritual at sa mga oras niyo po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you.